Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalikad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Utudri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules Mayo 20 tuig 2026. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita proposed ordinance nga naga-promote sa balance education. Kag subong man ikaayong lawas sa tion sang mainit nga tiyempo diri sa syudad pasado sa first reading sa City Council. Samtang misting o kung dengue misting o kung thermal fogging sa mga eskwelahan sa syudad ginsugura na sa City Health Office. Sa dugang pa nga mga balita, mga armas sa luthang ginsurrender sa ICPO nga sikyaron kung mayara sang pwede pa magamit. Di kung may pwede pa magamit, anhon na yun sa ngaton sining kapulisan, sila ang magamit diri banwa. Ay isang ikasang ko lang aton sining kapulisan nga magbakal sila sining kauglingon sining gamit. Samtang Police Colonel Wilbert Parilla, ICPO Director, nagapanawagan sa pumuluyo sa syudad nga i-surrender ang armas nga wala sang lisensya sa aton siniya kapulisan. Ni madalagwar mga balita issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Samtang si Senator Panfilo Ping Lacson ang nagpanawagan diri karon nga dapat kuno nga mangin mabinatsagon, mabinantayon ang tagsa-tagsa sini sa aton. Kag sa aton sining mga kauturan dapat sining tutukan tang mga mainit man sining mga isyu sang pungsod Pilipinas hilabi pa ining impeachment karon batok sa kay Vice President Sara Duterte. Now sa aton sining karon nga mga kasimanwa sadtong Lunes formal nga nag-convene ang Senado bilang impeachment court agod nga husisaon ining kaso batok sa kay Vice President Sara Duterte matapos nga mabaton ang articles of impeachment sa House sa tong Mayo 13. Gindala sa Senado ang articles of impeachment kadungan sang tensyon may kangtanan sa posibleng pag-aresto sa kay Senator Bato de la Rosa sang nakaraan siya sang nakaligad siniyang simana. Ginatagan man sa nagakigo ng pagtamod ni Lacson nga mayara sa katubtuban ang pagpangabuso sa otoridad kasunod sa natabo sa nakaligad sining simana. Hambal pa sang senador, arrogance of power like impunity has its limits. Di dapat mangin mabinantayon kita kuno sa aton sining mga kauturan. Amo man sinagani banwa karon ang isa sa mga nagakadapat siniyang tagan man sa nagakigo nga pagtamod hilabi pa sa aton sini nga mga opisyales sa gobyerno nga kung nagapanawagan kamo sa mga pumuluyo nga dapat mangin mabinantayon kamo mismo nga mga matagas nga opisyal sa pungsod ng Pilipinas ang magalikaw sa paghatag sang patalang sining naratibo o kagaidiga ang kamaturan sa pumuluyong Pilipinon. Tiway karon niya sa kapuslanan kung magsagad kita sa panawagan nga mabinantayon kita. Tapos sige man yang aton sining pagguwa sa mga pagpatalang nga naratibo
nga luyag lamang iya nga dipinsahan ang partikular sini iya nga partido kagaluyag itumok ang partikular nga partido. Daw kasubong sina Banwa ang nagakalinabo sa karon. Ti kung na inyo sini nga lantawon ang sitwasyon kag dapat sini naton nga mangin mabinantayon kita madamo sa mga palamangkutanon nga dapat sini iya Banwa hatagan sa nagakigo nga pagtamod sa aton sini nga mga matagas nga opisyal sa nga pungsod sa Pilipinas. O galing kay ti lantawan nyo man bala Banwa, o sila mismo nga mga matagas nga opisyal, sila mismo nga mayara sa mga mabakod sini nga poder sa gobyerno, amo pa yang kasubong sini karon Banwa nga nagaplastar sang patalang sala kaga posible mahambal naton iya cover up nga naratibo sa mga nagkalanabo sang tinalikdan sini iya nga duha ka semana. Ti karon manawagan ka nga dapat mabinantayon ang mga pumuluyo sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon ang National Bureau of Investigation ngay lead na kuno. May lead na sila sa lokasyon or posible sini nga lokasyon ni Senator Bato de la Rosa. Kay ti padayon sa karon nga ginapangita mo sa mga otoridad bangod sa warrant of arrest nga gin-issue batok sa kay Senator De La Rosa sang International Criminal Court. Ini ang ginaako ni NBI Director Attorney Melvin Matibag sa iya sini nga pagtambong sa pagsinapol sa tun sini karon nga mga kasimanwa para iya nga maghatag sa nga dugang nga mga impormasyon na tuhoy sa mga mainit karon nga mga tupiko kag isyu nga nagaklinabo sa pungsod sa Pilipinas. Wala pa sang detalye sini Banwa nga ihatag ang NBI bangod nga ti nagakadapat kuno nga magsunod sila or sundon ginila ang proseso sa law enforcement. Sa aton sini nga mga kasimanwa, hambal pa rin Attorney Matibag, we have a lead kung saan talaga, pero in the meantime, we suspend yung announcement kung saan talaga siya amo ning pahayag sang NBI Director. Sa aton sinikaron niya nga mga kabomboti after sang natabo iya sa may Senate Banwa nga kung sa diin may sandig sa panawagan or before pa man niya gani nga nagpanawagan si Senator Panfilo Ping Lacson, may ang mga kauturan nato ng mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas nangin mabinantayon na ti sa ila sini nga pag mabinantayon pagka mabinantayon madamo sila sa mga nakita sini Banwa iya nga mga kaygayunan nga kasubong nga pagpalapaw sa mga impormasyon kag pagdiga sang malayo sa patad sini iya nga sahi sa nga naratibo. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti sa subong sini nga mga tinion sa patas lamang iyang plastada sa aton sini nga mga kasimanwa, way nakita abi iya sa paglantaw pa sa kon ini iya kampo sang oposisyon, kampo sang administrasyon. Ang pamangkot sa imo, mapati ka bala sa pahayag sang direktor sang NBI kung maghambal siya nga subong kuno na hibaluan nila or may lead na sila kung sa diin si Senator Bato de la Rosa, pero hindi lang anay nila pag ipalayag sa kanginan. Nagapati bala ikaw? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, kay kung lang tawon naton sa aton sini makasimanwa, hapos na kung tani i-locate si Senator Bato de la Rosa kay ara siya sa Senado, pero nakibot gani ang tanan sang inisyang gulping nga nangin nadulaan kag sa karon hindi na makita. Kay kumo Banwa sa aton sini nga mga tagpalamati, may lead na kundi nagapanago si Senator Bato de la Rosa kag may ginauyatan man nga warrant of arrest ang National Bureau of Investigation. Kag kung nagapati sila nga sarang sila iya nga amo nga ahensya makaresto, ti ano pa ang ginahulat mo, Attorney Melvin Matibag, sir? Kung hulamon ko pa ang mga tinaga ni Senator Bato de la Rosa, come on! Make my day! 45 minutos na nakaligad sa takna sini
ngala sa 11 diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kauturan. Oy, atensyon ha, sa aton sini karon nga mga kabumbo kay man may 40 ka mga areas subong iya nga Mayo 20 ang ginatumod nga yara karon sa dangerous heat index. Now, dangerous heat index butsilingon ang danger level classification nag-range sa aton sini nga mga kasimanwa kung danger ka na, nag-range ang kainiton or kapaangon sa inyo sini nga lugar, no, 42 degrees centigrado tubtob 51 degrees centigrado, no, ang mga lugar sa aton sini makuturan nga makarecord sa nga mataas nga heat index or kapaangon amo iya ang San Ildefonso dito iya sa bahin karon sa Bulacan. Expected nga magalapot sila sa 45 degrees Celsius sa aton sini nga mga kabumbo. Samtang yari naman sa 44 degrees centigrado ang Isabela, Camarines Norte sa Daet, ang Virac, Catanduanes, Masbate City, Huban, Sorsogon, Katarman, Northern Samar. 43 degrees Celsius naman ang kainiton nga mabatsyagan sa Dagupan City, Pangasinan, sa Bacnotan, La Union, sa Apari, Cagayan, Tuguegarao City, Cagayan, sa Bayumbong, Nueva Vizcaya, sa Hacienda Luisita sa Tarlac, sa Tayabas City, Quezon, kag Legazpi City, Albay, Rojas Capiz, 43 degrees Celsius, Dumangas, Iloilo, no? 43 dira, Giwan, Eastern Samar, Maasin, Southern Leyte, Dipolog, Zamboanga del Norte, kag Batuan or Butuan City, Agusan del Norte, 42 degrees naman sa Bahinsang Lawag City, Ilocos sa Norte, Iba, Zambales, Pampanga, Kamiling, Tarlac, Coron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Puerto Princesa, Aburlan, Palawan, Cuyo, Palawan, Pili, Camarines Sur, Ginubatan, Albay, Daraga, Albay, Mambusaw, Capiz, Iloilo City, Tacloban City, Leyte, Borongan, Eastern Samar, Davao City, Davao del Sur, General Santos City, South Cotabato, kag Surigao City, Surigao del Norte. Ang Pag-asa nagpandam diri Banwa sang ginatawag siniyang danger level sang heat index, no? Danger level sang heat index nga makatuga sarang makatuga ini sang heat cramps kag heat exhaustion, no? Subong man ang malawig nga pagtiner sa mainit siniyang area, no? Ang magatuga sa heat stroke. Ginabisuan ang pumuluyo nga limitahan ang outdoor activities, no? Kag magdala sa mga payong para iya nga maproteheran or may handong or pandong kamo, no, sa aton sini nga mga kabombo. Samtang gina-expectar man nga mangin magalumon kag mayara sang lapta-lapta sini nga pag-ulan sa bilog sini nga kapuluan sa nga pungsod. Sa aton sini nga mga kabombo, ti mag-amo sining sitwasyon, dali ikaw sini iya magablatian, hilabi pa kung mahina ang imo sini nga immune system or system, kay hamakon sini nimo banwa, no, sa adlaw bibilog nga adlaw makabatsyag ikaw sang tuman ka pa ang sini nga panyempo, tuman ka init kano halos iya nga magapanalupsop sa imo sini nga kaunuran pagkadula sa nga pagkadula sa nga terrible sini nga kainiton sa nga panyempo, gulpiada lang bumusdak ang mamunog sini nga ulan, mabasa ikaw, no, tidra gina iya banwa ang nagapangunaman sini nga rason nga mag-angkon ikaw or mag-sufrer ikaw sa pamalatian. 50 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11 driman sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo.
Standby sa aton sini nga mga kasimanwa sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Now, diri man sa aton sini nga pangalagad sa aton sini karon nga palatuntunan. Now, sa iban sini nga mga talupang doon man karon nga mga balita standby no sa aton sini nga mga kasimanwa kay check karon man naton ang pila karon ka mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Balikan ta dugang nga mga balita kag impormasyon pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate. What if the life you're searching for is also searching for you? In the middle of deadlines, career plans, achievements, and uncertainties, God still calls quietly, "Come and follow me." The Jesuit Vocation Discernment Seminar offers a space to pause, pray, and listen more deeply to where the Lord may be leading you. This will be on May 24, 2026 at 8 a.m. to 12 noon at the Jesuit Residence, Ateneo Iloilo, Santa Maria Catholic School, Mandurriao, Iloilo City. This is open to all male college students and young professionals. Come with your questions, your hopes, and your openness to God's call. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11 diri sa pangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa dugang sining mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining karon nga pangalagad kabalabanwang si President Bongbong Marcos kag si First Lady Liza Araneta Marcos. Ang ila sininga net worth is 475.93 million pesos. No? Amo ni ang gindeklarar sini iya nga manggad sang presidente kag sang First Lady nga kun sa diin nagsaka ini since nga nagpungko bilang presidente sang pungsod Pilipinas sa aton sinikaron niya mga kuturan. Sandig sa report ang joint nga gina-declare sang mag-asawa nga net worth 475.93 million pesos as of December 31, 2025. Inibanwa ang 86.57 million mas taas sa 86.57 million sa gindeklarar nila iyang nga manggad nila sadtong tuig 2024 nga yara lamang sa 389.357 million pesos sang 2024. May ara man sang ang ila sining net worth sang 2023 is 381.447 million pesos sang 2023 kag 371.492 million sadtong tuig 2022. Sa aton sining mga kasimanwa, antes pa man magpresidente si Presidenta Bongbong Marcos, ang first couple ang may-ara sang net worth nga nagalabot sa 329.229 million pesos as of June 30, 2022. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, may mga ginpang attach pag ini siya nga mga iya sining dugang pag sining nga mga assets mga biyan. Nga sang December 25 gin-appraise ini nagalabot sa 1.4
billion pesos, 1.457 billion. Sa aton sining mga kabumbo, ining appraised net worth amo ini siya ang estimated value sang kabugusan, no? Nga manggad sandig ina sa professional valuation sa aton sining mga kasimanwa. Tisuno sa report sang 2025 Cuervo Appraisal, ang real properties ang mag-asawa ang mayara sang total fair market value nga 1.029 billion pesos, no? Samtang ila naman sini nga personal properties nagalabot sa 427.419 million pesos. Ang personal properties na nalakip ang mga investments nga nagabalor 178.6 million, paintings nga nagalabot sa 84.8 million pesos, cash holdings nga 98.7 million, kag alahas nga nagalabot sa 26.4 million pesos. Gindeklarar man sang mag-asawa nga mayara sila sang 12 ka mga salakyan. Lakip na ang 2023 Mercedes sa Maybach 6 or S680 nga nagabili sang 10.5 million pesos. Mayara man sila sang 2023 GMC Yukon Denali XL nga nagabalor 9.5 million pesos. Wala man sang may gindeclare nga liabilities ang mag-asawa. Sa tuig 2024, ang appraised net worth nagalabot sa 1.375 billion pesos nga ginalakipan sang real properties nga mayara sang total current fair market value nga 1.058 billion pesos. Kag personal properties nga mayara sang total appraised value nga nagalabot sa 317.375 million pesos. Ti saton sinikaron niya nga mga kabumbo, naturalmente lang man gid gali no sa mga politiko nga kung magsulod sa politika nagadako man ang ila sini nga net worth. Pero ti kon mainit kaya sa bangod sa pamulitika, imbestigaran nga na ni dayon. Anyway, dugangan nato ng mga balita kag impormasyon sa aton siniparay niya nga pagpangalagad diri sa Bomboanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro. Ito ang Bombo Radio Philippines.
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-20 sa buwan ng Mayo, taong 2026. Sa ating mga headlines, National Bureau of Investigation may lead na sa kinaroroonan ni Senator Bato de la Rosa. Ang Senate personnel haharap ngayong araw sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kaugnay sa May 13 shooting incident sa Senado. Office of the Vice President tatanggap na ang ipinalabas na summons mula sa impeachment court ngayong araw. Sa police report naman, mataas na leader ng NPA patay sa engkwentro laban sa militar. 4 na iba pa sumuko sa 4th Infantry Division. Samantala, bahay ng lokal na opisyal dun sa Aklan, pinagbabaril ang gulong politika bilang motibo tinitingnan. Sa ulat panahon naman, 3 low pressure area ang posibleng mabuo sa Pacific Ocean sa huling linggo yan ng buwan ng Mayo. At sa ating balitang palagkasan sa NBA, ang koponan ng Knicks binulsa ang Game 1 overtime win laban sa Cavs. Nagtala ng 115-104 habang ilang atleta naman sa National Capital Region at may maropa dyan sa nalalapit na palarong pambansa nasangkot sa vehicular accident. Abangan ang mga update mamaya. Live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inihayag ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na marami ng lead ang hawak ngayon ng mga tauhan ng kanilang panig at yan ay kaugnay sa kinaroroonan ni Senator Ronald Bato de la Rosa matapos ang lihim na pag-alis nito sa Senado itong madaling araw ng Mayo 14. Ito ay sa gitna na rin ng nakabinbing warrant of arrest ng International Criminal Court. Ayon nga kay Matibag, may impormasyon ang kanilang panig kung nasaan talaga ito si de la Rosa, ngunit tumanggi muna siya na isa publiko ito at ang iba pang detalye habang nagpapatuloy ang investigasyon. Muli rin niyang sinabi na si Senator Robin Padilla ang dapat na tanungin tungkol sa kinaroroonan ni de la Rosa dahil ito ang huling nakasama ng naturang senador bago pa man makalabas ng Senate compound. Nauna nang itinuring ng National Bureau of Investigation si Padilla bilang person of interest at patuloy pa rin ang pagtukoy sa eksaktong lokasyon ni Senator de la Rosa. Samantala, haharap ngayong araw ng Miyerkules sa 20 ng Mayo ang mas maraming pambilang ng mga personnel mula sa Senado na yan ay kaugnay ng investigasyon ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Kaugnay pa rin ng nagpapatuloy na investigasyon sa naganap na pagpapaputok ng baril sa loob ng gusali ng kapulungan noong 13 ng Mayo ng taong ito. Kabilang sa mga ipinatawag at inisyuhan ng subpoena ay sina Senate Sergeant at Arms Officer in Charge Manuel Parlade at ang closed-circuit television operator pati ng iba pang mga tauhan ng Office of the Sergeant at Arms. Kung matatandaan, itinalaga itong si Parlade bilang officer in charge matapos naman na masuspindi ng 6 na buwan si Acting Sergeant at Arms Chief Mau Aplaska kasunod yan ng insidente ng pagbabaril sa loob mismo ng Senado. Itong Martes mga kabombo, nauna nang humarap sa mga investigador ang ilan pa sa mga ipinatawag na individual bagamat tumanggi muna ang mga otoridad na magbigay ng karagdagang update o detalye kaugnay pa rin ng isinagawang pagdinig sa naturang issue. Nabigyan naman si Aplaska na humarap doon sa investigasyon base sa naunang kumpirmasyon ng Department of Interior and Local Government. Patuloy naman ang pagsisiyasat ng mga otoridad sa closed-circuit television footage at iba pang ebidensya kaugnay pa rin ng insidente sa naturang pamamaril dyan sa Senado.
Kuha pa po tayo ng mga karagdagang balita mula dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Senate President Alan Peter Cayetano no comment pa rin matapos na lumabas sa investigasyon ng Department of Interior and Local Government na walang naganap na pag-atake sa Senado. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, Bombo Ever, live tayo ngayon dito sa Senado ng Pilipinas at no comment pa rin o wala pang opisyal na pahayag o reaksyon si Senate President Alan Peter Cayetano matapos na inunsyo kahapon sa publiko ni Interior Secretary John Vic Remulla na lumalabas sa investigasyon ng ahensya na walang naganap na pag-atake sa Senado ng gabi na nangyari ang putukan sa gusali sa second floor. Matatandaan na matapos ang putukan, iginiit ni Cayetano na inatake ang Senado ng mga opisyal ng National Bureau of Investigation o NBI na nakapwesto sa gusali ng Government Service Insurance System o GSIS. Nais pa ding isama ng Senate President sa investigasyon ng NBI at ang Department of Justice. Kaugnay nito, wala ring naging komento ang ilang pang mga senador sa majority bloc na nasa gusali din na nangyari ang insidente. Si Senators Jinggoy Estrada at Robin Padilla ay tumangging magbigay ng komento kaugnay sa resulta ng investigasyon at sinabi na mas mabuting antayin na lang ang opisyal na pahayag ni Cayetano. Ngunit para kay Padilla, ang warning shot umano ni Aplasca at ng NBI ang nagpakalma ng sitwasyon at nagpatunay na hindi magkalaban ang dalawang panig. Isa umano itong halimbawa ng kulangan ng tamang koordinasyon at komunikasyon sa mga pinuno ng dalawang puwersa. Dagdag pa ng senador, si suspended Sergeant at Arms Mau Aplasca pa daw umano ang dahilan kung bakit ligtas at nasanib ang buhay ng mga nasa loob at labas ng Senado. Ngunit lumalabas sa investigasyon ng Department of Interior and Local Government o DILG na si Aplasca ang unang nagpaputok ng warning shots habang gumanti naman ng NBI agents ng isang cover fire habang tumatakbo papalayo. Sa kuha din ng closed circuit television o CCTV sa loob ng Senado, nagpapaputok pa si Aplasca kahit walang target sa harapan niya sa paglalarawan na rin ni Secretary Remulla. Kasunod nito, parehong panawagan na Senators Raffy Tulfo at Sherwin Gatchalian ang impartial na investigation sa naganap na insidente. Anila, dapat umanong imbestigahan pareho ang Senado at ang NBI. Naniniwala naman si Senator Raffy Tulfo na walang pag-atake sa Senado. Ang nangyaring putukan umano ay nagbugat sa panig ng UTSAA at NBI. Pero parehong dapat panagutin ang mga nagpaputok sa magkabilang panig. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Raffy Tulfo. For me, walang attack doon. Kasi nag-warning shot, sabi ni Sergeant Arms eh. Tapos ngayon gumanti itong isa. So sila lang ang nag-aaway, dalawa. Walang kinalaman yung mga senators. Never na nagkaroon ng kagulong between the minority or the majority. It was just between the Sergeant at Arms na nagpaputok, warning shot daw. Itong isa naman, NBI, nagpaputok din hanggang nagputukan silang putukan, up. So for me, there was no attack. Kung pag-uusapan natin yung actual na scenario na nangyari, although I wasn't here, announcement, tama lang yung pagsuspindi doon sa yung Sergeant at Arms dito. And then, dapat pati yung taga-NBI na gumanti, para dapat silang parusahan. At yan muna ang mga latest updates mula Bombo, dito hello? sa Senado. Yes, Bombo Dennis. Nais kong malaman, ngayong araw, ano ang ine-expect na kaganapan? Lalo't ngayon ay I heard na ipalabas na yung pagpapatawag dito kay Vice President Sara Duterte and ongoing yung pagpapatawag naman dyan sa mga tauhan ng Senado doon sa Criminal Investigation and Detection Group. So as to the side of the Senate leadership, ano ang inyong inaasahan batay sa mga abiso nila? Oh, yes, Bombo Genesis, tama ka dyan. Na ipadala na nga itong mga writ of summons dito kay Vice President Sara Duterte. At sa ngayon naman, Bombo Dennis, ay sinusubukan natin tunan nga ng pahayag itong si Senate President Alan Peter Cayetano. Itong mga Senate media reporters dito sa Senado, Bombo Dennis, ay nagsiset ng press con dito kay Senate President Alan Peter Cayetano para na rin sa kanyang magiging tugon. Ito nga sa pinahayag ni Interior Secretary John Vic Remulla na walang naganap na pag-atake sa Senado noong Miyerkules ng gabi kung saan naganap itong putukan. Okay, with that, maraming salamat Bombo Angelo at mag-ingat kayo dyan. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan
and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Standby ang iba pa nating mga reporters mula dyan sa iba't ibang location na patuloy ho nating binabantayan. Naka-standby sa linya rin ang ating reporter mula po dyan sa bahagi naman ng Kamara de Representante si Bombo Anali. And of course, maya-maya may mga update pa rin tayo sa iba pang mga lugar na ating tinutugay-gayan. Aminado si Senator Erwin Tulfo na ikinagulat din niya ang naging pahayag ng Department of Interior and Local Government na wala talagang naganap na pag-atake sa Senado base sa mga ebidensya na nakalap mula Mayo 13 hanggang 14 ng taong kasalukuyan. Ayon sa Senador, taliwas kasi ito doon sa sinasabi ni Senate President Alan Peter Cayetano, kaya nais din ng kanilang panig na tanungin itong leader ng kanilang kapulungan hinggil sa naturang usapin. Dagdag pa ni Tulfo, wala pang pag-uusap ang panig ng minorya tungkol sa issue, subalit nakatakda naman sila na magsagawa ng caucus sa loob ng maghapong ito. Alamin din ng kanilang panig kung nagsimula na ang imbestigasyon ng mayorya kaugnay ng umano'y putukan sa loob mismo ng kanilang compound. Samantala, isasama rin ng minorya sa kanilang manifestation ang paratang na may kaalaman o kabatiran sila sa umano'y pag-atake, lalo na sa issue ng ilang nakatanggap ng text message na nagbibigay ng babala at nakalabas na dyan sa compound bagpaman nangyari ang insidente. Sa karagdagang balita, ipinaliwanag ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla kung bakit sa National Bureau of Investigation humiling ng dagdag na security ang pamunuan ng Government Service Insurance System o GSIS at hindi sa Philippine National Police. Ayon sa kalihim sa National Bureau of Investigation, humingi ng tulong itong si Government Service Insurance System President at General Manager Vic Biloso dahil nakadeploy na noon ang mga tauhan ng Philippine National Police sa mga rally sa labas ng Senado. Anya, tinatawag nila ang nasa 1,000 pulis at ito ay nakadeploy sa harapan ng Senado at doon sa compound sa naturang araw. Naisip umano ng opisyal ng Government Service Insurance System na mas mainam na ang National Bureau of Investigation ang magbantay doon naman sa kanilang lugar base na rin sa kanilang kapasidad. Subalit iginiit din ni Remulla na walang distinction sa pagitan ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation dahil pareho naman umano ang dalawang panig na law enforcement officials. Inisyal na pahayag pa ay humiling daw ng dagdag na security itong si Veloso dahil lang house use artworks na kanilang tanggapan ay matatagpuan malapit kung saan ho nagkakaroon ng maigting na sitwasyon at doon matatagpuan ng bilyon-bilyong halaga ng mga artwork. Gayun din, ipinaliwanag ni Remulla na minabuti ng pamunuan ng Government Service Insurance System ng National Bureau of Investigation na mag-secure sa gusali matapos na manawagan si Senator Ronald Bato de la Rosa ng People Power at para na rin maiwasan ang spillover sa katabing gusali kung sakali magkakaroon ng kaguluhan. Nilinaw din nila na wala sa kabuang 29 na National Bureau of Investigation agents na ipinadala dyan sa Senate compound ang pumasok sa loob ng Senado at hindi rin nakasuot ng tactical gear ang mga ito. Sinabi rin ni Remulla ng drilling work doon sa unang palapag para naman sa pag-fortify doon sa pintuan sa pagitan ng Government Service Insurance System at Senado ay coordinated sa security personnel ng Senado. Sa huli, base na rin sa 6 na araw na isinagawang investigasyon, inihayag ni Remulla na hindi inatake ang Senado base na rin sa nakalap na mga ebidensya. Dako naman po tayo dyan sa may Kamara de Representantes. Ang House Prosecution Panel hindi nangangamba kung haharangin ang kanilang ebidensya sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng mga karagdagang balita mula kay Bombo Anali Soberano.
Bombo Ever and Bombo Dennis, hindi nangangamba ang House Prosecution Panel kung hindi man papayagan ng impeachment court na ipresenta ang kanilang mga ebidensya sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Kapwa iginiit ni Batangas Representative Jervil Luistro at Iloilo Representative Lawrence Defensor na hindi sila nag-aalala na hindi payagang maiharap sa impeachment court ang kanilang mga ebidensya. Ayon kay Luistro, bahagi ng pre-trial ang pagsusumite ng listahan ng mga testigo at ebidensya at maaari pa ring tanggapin ang mga karagdagang ebidensya basta't may sapat na paliwanag at aprobado ng impeachment court. Pakinggan natin si Representative Jervil Jinky Beatrix Luistro. The list of witnesses as well as the list of evidence which will be presented during the trial, presentation of the prosecution's evidence. Although I understand that if the evidence is not yet available during the pre-trial, so long as we can justify the same, it may be presented still before the impeachment court, but that will be subject to the approval, of course, of the impeachment court. Sinabi naman ni Representative Defensor ng Iloilo na kung haharangin man ang kanilang mga ebidensya, hindi lamang sila ang huhusgahan, kundi pati ang mga senator judges sa mata ng publiko. Dagdag pa niya, hindi magiging maganda para sa depensa at sa ini-impeach na opisyal kung pipigilan ang presentasyon ng ebidensya kahit hindi na umano sumisipot ang kabilang kampo. Binigyang diin ng dalawang kongresista na handa silang ilahad ang kanilang mga ebidensya at patuloy nilang igagalang ang impeachment court. Pakinggan natin si Iloilo Representative Lawrence Defensor. Kung haharangin ang ebidensya namin, remember that we are not the ones in trial. Huhusgahan din ng bayan ang ating mga senator judges. And while we will give them utmost respect, siguradong ang pagtingin ng taong bayan sa isang impeachment court na hindi papayag na ilabas ang ebidensya ay makapagbabago ng damdamin ng mga Pilipino. Lalo na sa team ng depensa, kung hindi na kayo nagpakita, kung hindi na kayo sumipot, haharangin nyo pa din ang ebidensya. Hindi talaga maganda ito para sa isang ini-impeach na mataas na opisyal. So we're not worried. We're prepared to present our evidence no matter what they will do. Sila na ang maghusga sa amin. Igagalang namin ang ating impeachment court. Samantala, para kay House Impeachment Trial Spokesperson at Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong na positibong pag-unlad para sa konstitusyonal na pananagutan ang pagtitipon ng Senado bilang isang impeachment court para sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Adyong, ipinapakita nito na kinikilala ng mga senador ang urgency ng kanilang tungkulin matapos ipasa ng Kamara ang Articles of Impeachment. Bagamat inamin ng mambabatas na may mga usapin hinggil sa pampulitikang alyansa ng ilang senador sa pamilya Duterte tulad ng ugnayan ni Senate President Alan Peter Cayetano sa mga Duterte, nananatili silang kumpiyansa na mananaig ang patakaran ng Senado na nag-aatras sa impartial justice o patas na paghatol. Binigyang diin ni Adyong na kahit hindi madali ang haharaping proseso, umaasa ang prosecution panel sa lakas ng kanilang mga dokumentaryong ebidensya upang makamit ang mga paborableng desisyon. Yan ang latest mula dito sa House of Representatives. Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Naniniwala si House Justice Committee Chairperson Jervil Luistro na magiging malaking pressure ang public sentiment doon sa mga senador na upo bilang judge dyan sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Paliwanag ng abogadong mambabatas, kadalasan nangyayari na ang winning public opinion o kaya ay yung pinakapopular na public opinion ay nakakapag-impluensya rin sa mga senador dahil madalas na ang sentimiento ng publiko ay ikinukonsidera din ng mga mambabatas. Aminado pa ang opisyal na
magiging malaking hamon sa House Prosecution Panel ang pagpresenta ng impeachment evidence sa paraan na mas madaling maintindihan ng mga ordinaryong mamamayan. Iginigit pa ni Luis Tro na hindi lamang dapat ng mga senador ang kumbinsihin, kundi pati na ang kabuuan ng publiko na nakaantabay din sa naturang mga pangyayari. Kasabay niyan mga kabombo, mahalaga ang pagiging bukas ng gugulong na trial laban sa Vice President upang maintindihan at agad na malaman ng publiko ang buong proseso at ang saklaw ng kaso ng pangalawang Pangulo. Binigyan din pa ng opisyal ng mahalagang papel ng media sa ngayon ay ang paglalabas ng impormasyon na pinakamalawak na saklaw sa panig ng mga kababayan natin, lalo na ang mabusisi na impeachment proceedings dyan sa panig ng Kamara o ng Senado na siyang hahawak doon sa naturang trial. Samantala, kuha pa po tayo ng mga karagdagang report. Ang Commission on Elections nanindigan na wala na raw pong extension ang voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Dennis, Bombo Ever, sa kabila nga ng mga ilang reklamo doon nga sa mga nangyaring cut-off sa voters registration period ng Commission on Elections, itinuturing pa rin nilang matagumpay matapos makakuha ng mataas na bilang itong mga voters registrants dito nga sa kanilang voters registration. Sa isang pulong balitaan ngayong araw dito sa lungsod ng Maynila, inanunsyo ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na umabot sa 5.2 milyong aplikasyon ang naproseso ng poll body sa loob ng 7 buwan na voters registration. Ilang district office sa National Capital Region ang nakapagtalaan ng 1,200 hanggang 1,500 na registrant sa loob lamang ng isang araw. Mas mataas yan kumpara sa inaasahang kapasidad na 1,000 aplikante kada opisina. Dahil sa dagsa ng mga nais magparehistro, nagpatupad ng maagang cut-off ang ilang tanggapan upang matiyak na maiproseso pa ang mga nakapila. Samantala, humingi rin ng paumanhin si Garcia sa mga hindi na nakapagparehistro ngunit iginiit na kinakailangan ng hakbang upang maiwasan ang system overload lalo na sa NCR. Ayon pa kay Garcia, hindi maituturing na disenfranchisement ang nangyari dahil ang tunay na disenfranchisement umano ay kapag rehistrado na ang isang botante ngunit hindi ito pinayagang makaboto. Kinumpirma rin ng komisyon na hindi na palalawigin pa ang voters registration at inaasahang muling magbubukas ang susunod na registration period sa Pebrero ng susunod na taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. So yan po nag-exceed sa expectation ni COMELEC, bagamat ako po sadyang nalulungkot at humihingi po ako ng dispensa doon po sa mga hindi po nakaabot na pagbigyan ng COMELEC. Yung ipa nga po ay na cut off pa nung sa ibang lugar, lalo na po dito sa NCR. Kasi naman po, sana po sa susunod ang ating pong pakiusap, huwag naman po talagang sasadyain natin o talaga pong isasagad natin hanggang sa huling araw ng isang deadline. Alam niyo po, ang nagiging panuntunan ni COMELEC ngayon, kung niyo po napapansin, wala po tayong ginagawad ng mga extension. Hindi po sadyang maganda na lagi na lang inaasahan ng mga kababayan natin yung may extension tayo. Kaugnay nito, nanawagan din si Garcia sa publiko na idaan sa balota ang hangaring magkaroon ng pagbabago sa pamahalaan. Ito ang naging tugon niya sa ipinakitang eagerness ng maraming Pilipino na makapagparehistro at makaboto sa kabilayan ng umiiral na political turmoil sa bansa. Ayon kay Garcia, kung nais umano ng pagbabago sa susunod na halalan ay kinakailangan pumili ng tamang kandidato. Iginiit niya na walang tama o maling boto sa bansa anuman ang estado sa buhay ng isang tao. Anya, ang pinakamahalaga ay nagagamit ng bawat mamamayan ang kanilang karapatang bumoto. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Ano po yung take ng COMELEC dito na isa ito sa nagiging rason? Ano ang observation nyo po dito? Alam niyo po, dapat lang. Yung sabi ko lagi, paulit-ulit, yung init ng damdamin natin, yung nag-uumapaw na pagnanais natin na magkaroon ng mga pagbabago, sa balota na lang po natin idaan.
Iilang panahon na lang naman po, konting panahon na lang yan, and therefore, nasa sa inyo kung gusto nyo i-retain ang inyong mga nanunungkulan o gusto natin palitan yung ating mga nanunungkulan. Sa inyo ang vote, hawak nyo nga eh. Hindi po ba? So, ibig ko sabihin, kinakailangan makapamili na lang tayo ng maayos at tama. Ilan na lang po yan. And therefore, konting tiis na lang. Binigay po talaga sa atin ang biyaya ng halalan at yan ay wala sa ibang komunistang bansa. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Ista Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo mga kabombo. Sa atin po mga balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation, meron hong kakapasok lamang na impormasyon at patuloy pang kumakalap ang Bombo Radio Philippines sa mga karagdagang data hinggil dito sapagkat sa pinakauling ulat na ipinagkalob sa atin ng ating himpilan dyan sa Cordillera Administrative Region ng Bombo Radio Baguio ay lumalabas mga kabombo na kumpirmado ng Philippine National Police Cordillera na 2 individual ang natagpo ang unconscious matapos bumagsak ang kanilang sinasakyang government aircraft na may logo ng Philippine Air Force. Meron ho itong number na 10-139. Bumagsak yan mga kabombo sa bulubunduking bahagi ng Sitio Cabuyao dyan sa poblasyon Tuba, Benguet kaninang alas 10:20 ng umaga. Pero naiulat ang naturang pangyayari bandang alas 11:40 na ho ng umaga ngayong araw. Nakilala naman ang 2 sakay ng naturang sasakyang panghimpapawid na sina First Lieutenant Ruth Angelic Pasos at yan ay mula sa Philippine Air Force at isa pa na hindi na ho binigyan ng o isinapubliko ang pangalan ngunit ito ay isang unipormadong individual na lalaki. Patuloy pa ho nangangalap ng impormasyon ng Bombo Radio Philippines para sa mga karagdagang update natin dyan sa naturang pangyayari. Sa tuloy-tuloy pa mga balita, nag-anunsyo ang National Grid Corporation of the Philippines na ang Visayas Grid ay nasa ilalim pa rin ng yellow alert ngayong araw para naman sa pagnipis na naman ng supply ng reserbang kuryente. Anya sa National Grid Corporation of the Philippines, ang available capacity ay nasa 2,691 megawatts habang ang peak demand ay tinatayang nasa 2,438 megawatts. Ibig sabihin, kulang ang operating margin upang matugunan ang contingency requirements ng transmission grid. Ipinaliwanag ng National Grid Corporation of the Philippines na ilang power plant sa Visayas ang nasa forced outage. Kabilang na ang malalaking coal plants na nasa ilang lugar ho dyan sa Visayas region. Dahil naman sa kakulangan ng supply, posibleng magpatupad ng ilang measures ang National Grid Corporation of the Philippines. Bukod nga rito, 13 planta ang tumatakbo sa derated capacities at nagre-resulta yan sa 852.1 megawatts na hindi magamit ho para sa grid. Ang mataas na inaasahang demand o yung peak demand ay siya ring tinitignan upang mailagay sa yellow alert ang Visayas Grid. Ang yellow alert mga kabombo ay karaniwang inilalabas kapag hindi sapat ang reserbang kuryente upang matugunan ang pangailangan sa oras naman ng biglaang aberya. Bagamat hindi pa nangangahulugan na magkakaroon ng rotating brownouts, pinapayuhan naman ng National Grid Corporation of the Philippines ang publiko na maging handa sa posibleng epekto ng kakulangan ng supply ng kuryente.
Sa dagdag pang balita, nanindigan ang Department of Justice na maaari lamang arestuhin ang mga individual kagaya ni Senator Ronald Bato de la Rosa ng National Bureau of Investigation kung makikita ito ng mga otoridad. Higit nga ng Department of Justice spokesperson na si Attorney Polo Martinez, maituturing na valid basis ang arrest warrant ng International Criminal Court para arestuhin si Senator de la Rosa. Pinanindigan din ng abogado na maaaring i-surrender o isuko ng Pilipinas ang naturang senador oras na maaresto siya at makumpleto ang ilang kinakailangan ng mga lokal na proseso sa ating bansa. Maliwanag anya ang nilalaman ng Republic Act 9851 na nagsisilbing domestic international humanitarian law ng Pilipinas na maaari namang i-surrender o kaya ay extradite ang mga katulad ni Senator de la Rosa na naharap sa kasong crimes against humanity. Ayon kay Martinez, dahil hindi magamit ang extradition ay maaaring gamitin ng Pilipinas ang surrender or yung agarang pagpapasakamay doon sa mga otoridad ng International Criminal Court. Ang siyang korte na maglalabas naman ng mga karagdagang direktiba at una nang naglabas ng warrant of arrest. Yet nga ni Martinez, mananatili ang posisyon ng executive branch ng warrant of arrest kay De La Rosa ay nananatiling valid tulad ng lumabas na warrant noon pong nangyari ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, hinikayat ng grupong Bible Believers League for Morality and Democracy International ang Senado na simulan agad ang trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ginawa ng grupo ang naturong pahayag kasunod ng tuluyang pag-convene ng mataas na kapulungan bilang impeachment court. Nakasaad sa naturang pahayag ang panawagan ng grupo dyan sa Senado na simulan na kaagad ang paglilitis at pagpapalabas ng ebidensya salig na rin sa legal na panuntunan. Sabi nga niyan ay legal o yung justice delayed is justice denied, kaya ayaw umano nila na ito ang kahinatnan ng naturang reklamo. Dapat din umano na mangibabaw ang tungkulin ng impeachment court laban sa personal, politikal at iba pang mga konsiderasyon. Hinikayat pa ng grupo ang Senado na kumilos ng may integridad at hindi dapat nahayaan ang anumang bagay na makakapag-antala sa pag-usad ng paglilitis. Nanindigan ng grupo na hindi katanggap-tanggap ang anumang delay o pagkaantala at dapat lamang na ibasura ang pamumulitika na maaaring makaapekto sa pag-usad ng paglilitis. Dako naman po tayo dyan sa may Office of Solicitor General. Nagsumiti na ang tanggapan ng komento ukol yan sa petisyon na naglalayong isailalim sa drug test si Pangulong Bongbong Marcos. Ang naturang petisyon hiniling na agad ibasura. Kaugnay yan may nagkalapang report si Bombo Grant Hilario. Tama ko dyan, Bombo Dennis, na nakapagsumite na ang Office of the Solicitor General sa Korte Suprema ng kanilang komento ukol sa petisyon inihain ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez. Kaugnay ang naturang petisyon sa kalusugan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan hiniling ng mga petitioner na isailalim ito sa drug test. Subalit sa komento ng Solicitor General para sa mga respondent sa sina Pangulong Marcos Jr. at Ralph Recto bilang kasalukuyang Executive Secretary, kanila lamang kinontra ang nabanggit na petisyon. Anilaya, dapat agad na ibasura ng katas-tasang hukuman, hindi lamang dahil sa walang legal standing ang mga petitioner, kundi paglabag umano ito sa immunity from suit ng presidente. Naniniwala silang ang petisyon ay walang legal na basehan para atasan si Pangulong Marcos Jr. na isa publiko o ipakita na mayroong seryosong sakit ang lider ng bansa at itinuring ito bilang fishing expedition. Kung kaya't hiniling ng Solicitor General na ibasura ng Korte Suprema petisyon na ipasailalim sa physical at mental examination kabilang ang hair follicle test or drug test ang Pangulo. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, kaugnay pa rin sa mga petisyon na kabinbin sa kataas-tasang hukuman, tiniyak naman ng Department of Justice ang pagkilala at patuloy na pagrespeto nito sa Korte Suprema. Ayon kay Justice Secretary Frederick Vida, igagalang ng kaguran ang anuman magiging resolusyon nito, partikular sa usapin ng International Criminal Court. Kanya pa rin pinanindigan ang posisyon, hihintayin ang desisyon ng Korte Suprema
sa petisyon ni Senador Bato de la Rosa kumakwestiyon sa legalidad ng naganap na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte tungo sa The Hague, Netherlands. At ang bagoy patungkol naman sa implementasyon ng arrest warrant inisyu ng International Tribunal laban sa kanya. Kaugnay niyan ating pakinggan ang kalihim ng Kagura ng Katarungan na si Secretary Frederick A. Vida. Respect the jurisdiction, the pending case in the Supreme Court. And based on the tenor, we ventilate all issues first with the Supreme Court. The Supreme Court being the final arbiter of all these legal issues. We respect that. Ang ganito ang tamang understanding. Makikinig tayo kung ano sasabihin ng Supreme Court. Kasi yun lang po ang tama. Makinig tayo. Siya po ang inatasan ng ating saligang batas na maging final arbiter ng mga usapin na ganito. So makikinig tayo sa Supreme Court. Kung maalala, nagpasuklolo ang kampo ni Senador Bato de la Rosa sa Korte Suprema upang mag-issue ng Temporary Restraining Order o TRO sa pagpapatupad ng arrest warrant laban sa kanya. Hiniling niya na pigilan ng mga otoridad na isagawa ang implementasyon na naturang warrant at pagdala o pag-aresto sa kanya tungo sa International Tribunal. Sinugot naman ito ng Office of the Solicitor General kasabay ng kahilingan ibasura ng Korte Suprema ang petisyon ng Senador. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice. Ito si Bombo Gran Hilario para sa the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, bumuelta si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag sa Senado matapos na ipresenta ng Department of Interior and Local Government ang resulta ng investigasyon nito sa naganap na pamamaril sa loob ng Senate Building nitong 11 ng Mayo. Tanong ni Matibag sa Senado, ganito pa rin kaya ang posisyon ng naturang mga opisyal matapos na makita ang ebidensya ng Department of Interior and Local Government. Una kasing iginit ng Senate President na si Alan Peter Cayetano na under attack ang matas na kapulungan noong nangyari ang naturang pamamaril. Ang nasabing insidente ang nagtulak tulad na lamang kina Senate President Cayetano at Senator Amy Marcos para naman manawagan ng pansamantalang pagsuspinde kay Matibag. Ngunit inilabas ng Department of Interior and Local Government ang kopya ng closed-circuit television footage mula naman sa Government Service Insurance System at doon sa kabuuan ng complex at maging sa Senate Building na pinapakita dito na walang naganap na pag-atake sa Senado noong nakaraang Miyerkules. Iginit ni Matibag na walang masama kung tanggapin ng Senate leadership ang pagkakamali nito dahil posible na mayroon naman na maling report na nakapasok sa kanila at doon ibinase ang kanilang naunang statement hinggil sa pangyayari. Samantala, inaalam na rin ng Department of Justice kung bakit itinangka itong si dating Senator Antonio Trillanes IV na isilbi kay Senator Ronald Bato de la Rosa ang warrant of arrest na inilabas ng International Criminal Court. Ayon kay Department of Justice spokesperson Attorney Polo Martinez, alamin ng Department of Justice ang dahilan kung bakit naroon sa Senado si Trillanes noong Mayo 11 kung kailan naganap ang kontrobersyal na pagsisilbi ng National Bureau of Investigation ng warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa. Nais ng Department of Justice na malaman kung pinayagan ba ng National Bureau of Investigation o may koordinasyon ang National Bureau of Investigation kay Trillanes bago pa man tinangka na ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Nanindigan naman si Martinez na nagkaroon ng koordinasyon ang National Bureau of Investigation sa Department of Justice bago ang naturang tangka ng mga operatiba na isilbi ang warrant of arrest. Kung babalikan ang pangyayari noong 11 ng Mayo, tinangka ng ilang ahente ng National Bureau of Investigation na isilbi ang warrant of arrest laban kay De La Rosa, ngunit nakatakbo ang senador papasok sa plenary hall ng Senado habang isinasailalim sa protective custody kalaunan. Kasabay nito ay nagpakita itong si Trillanes sa Senado, dala ang kopya ng warrant of arrest. Ilang oras matapos naman ito ay tinuring ng International Tribunal itong si Senator Bato de la Rosa na isang suspect sa kasong crimes against humanity tulad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, nagpaalala
ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, mga kabombo, lalo na ho dun sa mga nag-a-avail ng naturang mga programa na may kinalaman sa service contracting, sapagkat ito ay tatagal na lamang hanggang sa Biyernes 22 ng Mayo ng taong kasalukuyan at ito ay bahagi ng mga programa ng national government. Ayon nga sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kasabay ng pagtatapos ng programa ay mawawala na rin ang mga benepisyong ibinibigay nito sa mga pasahero. Kabilang na rito ang nasa 20% diskwento para naman sa mga regular na mananakay at 40% diskwento para sa mga estudyante, senior citizens at persons with disability at iba pang concern. Hangad ng programa na makatulong sa mga pasahero at mga operator ng pampublikong sasakyan sa gitna ng mataas na pamasahe at gastusin. Subalit matapos nga ang itinaktang petsa ay hindi na nila maaaring ipagpatuloy pa ang naturang programa maliban na lamang kung may panibagong direktiba mula sa national government, partikular na mula kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombo Weather Update. Inanunsyo ng State Weather Bureau na may posible na 3 low pressure area na mabuo sa Pacific Ocean sa huling linggo ng buwan ng Mayo. Isa sa mga ito ay maaaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility, ngunit mababa ang tsansa na maging ganap na bagyo. Anuman sa ahensya, ang mga senyales ng papalapit na tag-ulan ay nakikita na sa bansa ngayon, kabilang ang madalas na pagkakaroon ng localized thunderstorms at mga pag-ulan sa ilang bahagi ng mga rehiyon. Gayunman, nananatiling mainit at palinsangan ng panahon sa malaking parte ng Luzon at Visayas. Pinapayuhan naman ng publiko na patuloy na mag-monitor ng mga abiso dahil maaaring magkaroon ng mga pagbabago doon sa mga initial na forecast na inilalabas depende sa lagay ho o yung sitwasyon mismo sa mga komunidad dahil doon sa mga namumuong kaulapan at kahit may mga tropical cyclone na darating ay hindi umano ito karaniwan dahil sa cycle ng ating panahon. Samantala, kaugnay pa rin ho ng issue ng panahon, nasa 1,577 katao ang naapektuhan ng malawakang pagbaha na naitala dyan sa Davao Region, batay na rin sa initial report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ito ay binubuo ng 387 na mga pamilya kung saan ay mahigit 300 ay dinala doon sa iba't ibang evacuation centers. Kinabibilangan nito mga kabombo ng mahigit 1,000 individual at meron ding naitala na nabawian ho ng buhay sa kasagsagan ng mga pag-ulan. Sa kasalukuyan ay inaalam na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kung ang kanyang pagkamatay ay dahil sa serya ng pag-ulan at pagbaha at pagguho ng lupa. Una kasing na-recover ang katawan ng naturang biktima na palutang-lutang sa baha doon sa Davao City madaling araw nitong Lunes. Una nang sinabi ng mga eksperto na ang mga serye ng pag-ulan sa parte ng Mindanao ay dala ng Intertropical Convergence Zone at yan yung nagsasalubong na malamig at mainit na hangin galing naman sa silangan at hilagang bahagi ng ating bansa. Kaugnay pa rin ho ng mga tinututukang konsiderasyon o yung mga outside factors ng atin hong panahon dyan sa Pacific Ocean at iba pang mga weather system na maaaring makaapekto sa ilang parte ng ating bansa. Kaugnay pa rin ng binabantayang lagay ng panahon dito sa Pilipinas. Maging ang mga nasa labas ng ating teritoryo ay maaari ding makaapekto kung ang extension nito ay aabot sa kalupaan ng Pilipinas. Sa puntong ito ng ating mga balita, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Prosecution Panel Spokesperson Janet Garin ay tiniyak na hindi pababayaan ng Kamara ang kanilang tungkulin sa kabila ng pagiging abala sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Tinihag ni House Deputy Speaker at Iloilo 1st District Representative Janet Garin na hindi pababayaan ng Kamara ang iba pang mga tungkulin at responsibilidad dito kaugnay sa nakatakdang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa brayam ng Bombo Radio kay Garin na tumatayo ring Prosecution Panel Spokesperson, sinabi nito na nakahanda ang Kamara na gampanan ang mandato nito bilang bahagi ng proseso ng impeachment at tiyaking maayos na maihanda ang mga kinakailangang hakbang
para sa paglilitis sa Senado. Dagdag pa niya, nananatiling committed ang House Prosecution Panel sa pagtupad sa kanilang tungkulin upang maipresenta ng maayos ang mga argumento at ebidensya kaugnay sa mga reklamong inihain laban sa Vice Presidente. Aniga rin kung tuloy ang impeachment, tuloy din naman ang paggawa nila ng mga batas na makakatulong sa mga Pilipino, lalo ng pagbibigay ng kaukulang atensyon at solusyon sa mga problema katulad ng fuel crisis at maging sa climate change at iba pang isyu na may epekto sa mga mamamayan at sa bansa. Ang pinaka-importante dito is all prosecutors are now full-time studying, but at the same time, hindi mawawala ang obligasyon namin at trabaho sa Kongreso, specifically yung response natin dito sa fuel crisis and crisis on climate change. Kasi tuloy-tuloy din ang paggawa ng mga batas, ng mga reallocation at realignment commensurate kung saan yung mga distrito or mga areas na nangangailangan ng tulong. Si Representative Janet Garin para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, may panawagan rin sa Senado na huwag patayin ang impeachment articles laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Magiging kontra ng tao bayan ng Senate majority kung ibabasura nila ang articles of impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Ayon kay Attorney Jojo Lacanilaw, convener ng Duterte Panagutin Campaign Network, na posibleng magaganap ang public rage kung ito'y mangyayari. Binanggit ni Lacanilaw na nais ng publiko na marinig kung totoo ang mga paratang laban kay Vice Presidente, kaya't hindi dapat basta patayin ng Senado ang proseso. Dagdag pa niya, may kapangyarihan ng Senado na gawin ang nararapat, ngunit kailangan nilang mag-ingat upang hindi magdulot ng matinding galit mula sa mamamayan. Para pinalulusot lang nila si VP Sara, palagay ko maraming kababayan natin na hindi tatanggapin yung gano'ng style. Hindi pwedeng somebody is above the law. Tapos kung ano-anong procedural matters ang ipapasok mo. At obviously, yung ginawa ni Chis Escudero noon, dilatory tactic talaga yon. Ngayon, palagay ko, yung mga tao hindi napapayag na i-delay pa to eh. Kumbaga, naghintay na kami ng 1 taon. House committee na, naghintay pa kami ng ilang buwan dyan. Tapos, ang pahayag ni Attorney Jojo Lacanilaw, convener ng Duterte Panagutin Campaign Network. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. May batas na leader ng New People's Army ang nasawi sa engkwentro laban sa militar. 4 na iba pa ang sumuko sa mga otoridad. May balita ang Bombo Radio Malay-Balay. Patay sa isang madugong bakbakan sa Mariatag, Surigao del Sur, si Adalberto Daval alias Waco, ang tinaguriang commanding officer ng Regional Operations Command ng NMRC. Rumesponde ang mga tropa ng pamahalaan matapos magsumbong ang mga lokal na residente hinggil sa walang humpay na pangingikil at pananakot ng grupo sa mga magsasaka at negosyante. Matapos ang engkwentro, na-recover ng militar ang bangkay ni Daval kasama ang mga matataas na uri ng armas, mga bala at mga supersibong dokumento. Dahil sa pagbagsak ng kanilang lider, kusang loob na sumuko ang 4 na kasapi ng New People's Army sa mga tropa ng 41st Infantry Brigade sa ilalim ng 4th Infantry Diamond Division. Unang sumuko ang 2 rebelde sa San Francisco, Agusan del Sur, habang sumunod naman ang 2 pa sa Liangas, Surigao del Sur kinabukasan. Bit-bit ng mga ito ang 2 M16 na rifle, isang AK-47 na rifle, isang M14 na rifle, 7 magazine at mahigit 100 mga bala. Pinasalamatan ng militar ang kooperasyon ng mamamayan at muling nanawagan sa mga natitirang kasapi na sumuko na upang magbagong buhay sa tulong ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP ng pamahalaan.
Ang naganap na insidente ay alinsunod sa mandato ng bagong halal na si Major General Angkaw matapos formal na umupo bilang commander ng 4ID at nangakong palalakasin at paiigtingin pa ang kampanya sa pagsugpo sa mga armadong grupo o rebelde. The challenges are enormous, but knowing that I can equip with the skills and competencies demanded of the position and the presence of valiant and disciplined men and women that I will be leading, I am confident that I can maintain the status of the unit to where it is now. Ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Malaybalay Bukidnon. Ito si Bombo Jacqueline Abronas and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bahay ng isang konsihal sa Mayaklan, pinagbabaril, pinaniniwala ang may bahid politika. Kaugnay niyan, may nakalap na report ng Bombo Radio Kalibo. Pinagbabaril ang tahanan ni Numancia Sangguniang Bayan member Jerome Vega ng mga hindi pa nakikilalang sospek bandang 1:59 ng madaling araw. Ayon kay Mrs. Regina Vega, asawa ng konsihal, na habang natutulog ay bigla na lamang siyang nakarinig ng sunod-sunod na putok ng baril mula sa labas ng kanilang bahay. Anya, sinasabing sakay umano ng motorsiklo ang mga sospek na pinaniniwala ang target talaga ang kanilang bahay. Maraming beses umano na nagpaputok ang mga salarina bago mabilis na tumakas. Wala namang naiulat na nasugatan sa nasabing insidente. Dagdag pa nito, nawala ang kanyang asawa nang mangyari ang insidente. Aminado ang misis na huli na nang malaman niya na niratrat ang kanilang bahay matapos makita ang mga butas sa kanilang pintuan at nagkalat na ilang basyo ng bala sa harap ng kanilang bahay. Samantala, sinabi naman ni SB Vega na isa sa mga posibleng motibo na kanyang tinitingnan ay may kaugnayan sa politika o work-related kung saan ilang buwan ang lumipas nang ipablatter niya ang kapwa government official dahil sa dating alitan. Pinaniniwala ang kalibre 45 ang ginamit na baril sa insidente. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng pulisya at scene of the crime operatives. Gayun din ang pangangalap ng CCTV footage upang matukoy ang mga sospek at sa posibleng paglutas ng krimen. So I do believe nga it is a work-related. We are government of laws and not of men. They can file any charges sa any court of law or administrative body. Si Sangguniang Bayan member Jerome Vega nang Numancia sa kanya naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kalibo. Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Isa namang grupo ng mga magsasaka ang hindi raw pabor sa pagkakatalaga kay Senator Camille Villar bilang bagong chairperson ng Senate Committee on Agriculture. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Legazpi. Hindi kumbensido ang grupo ng mga magsasaka sa pagkakatalaga kay Senator Camille Villar bilang bagong chairman ng Committee on Agriculture. Ayon kay Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na kung pagbabasehan ng record ng senador, wala itong nabanggit o anumang pahayag hinggil sa suliranin ng mga magsasaka kaya lalo lamang may sasantabi sa Senado ang hinaing ng mga nasa agriculture sector. Hindi rin na niya maaalis ang self-interest sa pamilya at negosyo ng naturang mambabatas. Ayon sa grupo, nais nila na pamunuan ang komite ng isang opisyal na tunay na may malasakit sa mga magsasaka lalo na sa gitna ng krisis sa pagkain sa bansa. Sinabi ni Estavillo na dapat na mayroon itong maayos na programa at may plano para sa pagpapalakas ng lokal na produksyon. Samantala, muling nanawagan ng grupo na hinto na ang patuloy na land conversion, palawakin ng mga taniman ng pagkain at magpatupad ng mga land reform program ang pamahalaan. Higit lalo maisasantabi yung usapin ng mga magsasaka dito sa Senado. Kaya nga nananawagan tayo sa mga magsasaka, sa mga consumers na talagang magkaisa, talagang ilabas yung ating mga hinaing. Kasi alam naman na natin ang record ni Ms. Camille Villar. Panawagan sa gobyerno na gawing prioridad yung ating pagpapalakas sa ating lokal na produksyon. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Samantala, bukas naman ang Bombo Radio Philippines para sa panig ni Senator Camille Villar hinggil sa naturang mga aligasyon at maaari po na maglabas din ng inyong panig o kaya naman ay pahayag hinggil ho doon sa naturang mga statement at iba pang impormasyon na maaaring maisiwalat sa pamamagitan ng Bombo Radio Philippines. Bombo Sports News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi kaganda ang balita at meron hong naganap na aksidente sa mga atleta doon sa bahagi po ng Caraga Region. At bagamat ito ay hindi malubha, ay tinitignan ho ang ilang mga konsiderasyon hinggil dito. At alamin natin ang kabuuan ng ulat na yan mula sa Bombo Radio Butuan. Nagbanggaan ang isang multicab at tourist van na parehong may sakay ng mga atleta para sa Palarong Pambansa 2026 kahapon sa poblasyon Prosperidad, Agusan del Sur. Nabatid na ang multicab na inupahan ng delegasyon mula sa Mimaropa upang magsundo at maghatid ng mga atleta ay pabalik na sana sa kanilang billeting quarters mula sa playing venues nang umano'y makatulog ang driver dahilan upang bumangga ito sa tourist van na naghahatid naman ng mga atleta ng National Capital Region mula sa Bangkase Airport sa Butuan City. Ayon sa driver ng van na si Warlito Maranga, napansin na niya ang multicab na nasa slow lane at lumipat pa sa fast lane ngunit hindi na umano nito na ibalik ang manubela kaya naganap ang banggaan. Upang maiwasan ang head-on collision umiwas ang van ngunit tinamaan pa rin ang gilid na parte sa unahang bahagi ng multicab dahilan upang maipit ang driver. Ligtas naman ang driver sa multicab habang nagtamo lamang ng minor injuries. Ang ilang coaches at atleta na agad dinala sa Demokrito o Plaza Memorial Hospital. Wala namang nasugatan sa mga sakay sa van. Kabilang sa mga first responders, si Agusan del Sur Vice Governor Patricia Ann Plaza na napadaan sa lugar at siya umanong tumawag sa emergency rescue team. Yung mga bata, lang po, pinadala na namin lahat sa emergency po namin sa Patingay po, sa government center. So actually, papunta po din ako doon. So i-check ko rin yung mga bata. Magsabi po kayo doon ha, para mapacheck po kayo. At yan ang balita. Galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number one. And the most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa at maaari hong tutukan ang mga latest information sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kaya naman mga kabombo dyan sa Visayas Region, mapapakinggan na at mapapanood pa ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Unahin ko sa probinsya ng Iloilo, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Kung kayo naman ay nasa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Samantala, dyan sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang kung kayo ay nasa dako naman ng lalawigan ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Samantala, sa probinsya ng Aklan, nariyan naman ang Bombo Radio Kalibo. At sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Prayer for Peace in union with the Prayer Vigil for Peace led by Pope Leo XIV. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life.
May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na dari sa pagpangalagad sa Bombo na isa udto sa DOFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill Amelia sa dugang sining mga balita kag impormasyon mga natipon sining mga topiko direktamente karon sa bahin sa Iloilo City Hall. Bombo Krill sa report, please go ahead. Bamasyan pa pasado sa first reading sa ika-19th regular session sa Iloilo City Council ang proposed ordinance nga nagapromote diri sang balanced education kag ikaayong lawa sa mga estudyante as well as man mga teachers no sa tion sa natuman ka init na tempo especially subo nga aton nga nagakabatyagan diri sa may syudad sang Iloilo. Ang ining nasambit na ordinansa ang ninduso diri ni Iloilo City Councilor Rudolph Jeffrey Ganzon kag amo man ang chairman or siya man ang chairman sa Committee on Education sang Konseho. So no diri kay Councilor Ganzon dapat sunugid na maprotektahan diri ang mga manunudlo kag estudyante sa tunga sa mainit na tiyempo kay di madamo sang mga peligro man nga dala sa ini nga mataas na heat index man especially diri sa aton nga mga estudyante na mostly or kalabanan diri sa mga schools na may ara diri sa mga kakulangan sa mga facilities or may mga other pagi diri silang man nga mga problema man nga ginatubang kag dugangan pa sa mainit na tiyempo. So tama gid inito na sila ka fragile o dako ang risgo sa ila diri sa ilaman diri nga health no kag diri gin pahayag niya nga importante ang proposed ordinance agud nga institutionalize diri ang practical science-based measures kaangay diri sa hydration protocols, pag-improve sa ventilation, ang shaded o outdoor spaces para man sa mga students kag ilabi na gid ang mga heat health awareness programs as well as man ang mga flexible classes schedule sa tion sa extreme heat condition. So ining mga tikang para man ini nga maprotektahan gid ang mga estudyante kag as well as man nga ti ang mga schools may ara na gid sang naka-prepare gid nga tikang no once nga ataas ang ining heat index nato hindi lang man kanu sa buong tuig no for future purposes naman ini ko na siya kay tinibaluan man naton from time to time to no nagabatsyag sang mainit na tiyempo o mabatyagan naton ang mainit na tiyempo diri sa syudad sang Iloilo. So yari pabati naton diri ang pagbasa man diri no ni Councilor Ganzon sang ining proposed ordinance kag pagapasaman sa Iloilo City Council. And overall well-being, while increasing the risk of heat-related illness. An ordinance is essential to institutionalize practical science-based measures such as improved ventilation, hydration protocols, shaded outdoor spaces, heat health awareness programs, and flexible class schedules during extreme heat conditions. These interventions will ensure safer learning environments and strengthen the university's resilience in the face of climate change.
With this, I would like to move to pass this on first reading. So move. It has been moved and seconded. Here no objections. Motion is carried. Thank you, Madam Chair. Nabatian rin Bomochamp ang pagpasaman sa first reading na sa ining proposed ordinance niya City Councilor Adanton Tighindugang niya Mandarino nga sa makadali nga tion pag-istoryahan na siya or ipasagid na siya para sa once na maging ordinansa nagit na siya no ipatuman ini sa mga nagkalain-lain man nga estilahan diri sa syudad sang Iloilo para may ara na gid sa nga permanent nga lihok o kung actions diri nga pag-obrahon ng mga eskwelahan para man sila estudyante once no nga mabatsaganan man liwat diri or nagapadayon diri nga mainit na tiyempo sa syudad sang Iloilo Bomochamp. All right. And sa kaangot man nga balita no kay amo gid ni ang nagakabatsaganan sa nga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo ang heat index Bomochamp ang sa bahin naman diri sa City Health Office nag-umpisa na kuno ini sila diri sa nga dengue misting o kono terminal fogging para man sa mga nagkalain-lain nga eskwelahan kay tinahibaluan man nato no nga sa masunod man nga mga binulan mag-uumpisa naman diri sa pagbukas sa nga klase ang iban nga mga schools. So sa subong pa lang ginastarta na diri ang dengue misting kay isa ini siya sa mga heat related illnesses especially man no, sa mga schools balabang siyam nga wala pabalan na limpyuhan kay wala sang klase for pira ka months. So mo ini ang lihok nga ginaubra sa buong sang City Health Office para man ma-make sure no ang health gid or ikaayong lawas man sa mga estudyante once na makabalik ini sila is safe kaga protected kag ginahibaluan man diri or ginapahayag man sa aton diri nga sa City Health Office kay Dr. Jennifer Castro ang Assistant Department Head sa nga CHO nga ang dengue man ang ginalikawan nga klase sang balatian nga hindi magtaas no kay as we mentioned subong heat index yung nagataas ang ato diri nga heat index amo man ini ang ginalantaw nila nga nagataas man nga mga kaso sang dengue. So para man matap na siya sa bahin sa mga eskwelahan naton as well as man sa security and safety sa mga estudyante nag-start na ini na sila sang misting or dengue misting para man nga hindi na ini siya lapsa or hindi magtaas ang kaso sang dengue diri sa syudad sa Iloilo. And aside man sa dengue misting maga-coordinate man kana diri ang City Health Office sa mga diri nga mga ginikanan sa ining mga estudyante para pagid sa mga additional nga mga lihok nga pag-aubrahon Manila. And when it comes man sa brigada eskwela kay for sure once mag-start naman ining atong mga klase before gali mag-start ang aton nga mga klase may ara nga patuman diri nga mga brigada eskwela so mag-coordinate man diri ang City Health Office sa kada eskwelahan para mas ma-maintain gid no to make sure na protected ang mga estudyante kag hindi gid magtaas ang kaso sa dengue diri sa syudad sa Iloilo. So yari pabati naman naton ang naging pahayag diri ni Dr. Jennifer Castro ang Assistant Department Head sa Iloilo City Health Office. So subong wala pa kami wala pa kita nakamit no, but once magbrigada eskwela na sila kadi kabulig makita na sa ila panilo, we will also discuss kung mag sila mag PTA kapatawag makita na PTA meetings naga-attend man kami na, so we'll give advisories kung ano ang dapat nga obrahon, ano nga aton mga advice. Sa subong actually nagasugod na kita misting because as heat-related incidents man ang dengue. So ang mga eskwelahan ginaunatan na, ginapatinluan ta na subong, ginapamisting, ginasprayhan ta na. Kaya basi magsulod ang school, damo lamok balakag magdugang na kitang taas ang aton nga cases ang dengue. Sa subukan mo na ginauna ta ang misting at we will prepare the advisories nga para nga magmapasend nga daan sa mga schools. Basta we also talk with the parents kay naghatagid kami sina advice sa tanan din sa dengue sa heat related ta sa subong ni amo ni kataas ang heat index. We will get sa ila paalinton gid kun anong mga dapat nila obrahon. Nabatian diri si Dr. Jennifer Castro ang Assistant Department Head sa Iloilo City Health Office kung aton nang tawon Bomochamp subong no na mga tinion nagaobra gid diri sa lihok ang aton city government hindi lang man sa mga pumuluyo no, or I mean sa mga estudyante ilabi na gid sa mga estudyante naton diri sa syudad sa Iloilo halina kindergarten abi hasta man sa college no ginatinguan nila diri nga makaubra sang actions gilayon
para man nga matap na ang anuman na klase sang illnesses na makatuga diri bangod man sa nagataas nga heat index nga nagkakabatsagan naton diri sa syudad sang Iloilo, Babasyang. All right. Sa dugang na lang man Bombo Champ nga balita man sa bahin naman diri sa nga Iloilo Police Office. Aging pahayaga diri ni Police Colonel Wilbert Parilla, ang City Director, nga ipagasikaron kuno diri sa nga Iloilo City Police Office o kon ICPO o pod man diri ang Regional Civil Security Unit o kon ang RCSU 6 kung may ara pa sa mga pusil nga pwede magamit halin sa gintang surrender nga loose firearms sa ICPO. Di madumduman man naton nga sang tinalikdan nga adlaw nakatipon diri ang ICPO sa masobra 100 ka armas luthang nga gin-surrender sa ila or nagin-surrender diri sa aton sa mga kapulisan. Kag diri ginpahayag ni ICPO Director Police Colonel Parilla nga magluwas sa pag disarma sa ining mga armas luthang o kung pag-turnover diri sa RCSU, i-make sure kung anay nila o pagasikyaron kung may mga ara pa sa nga serviceable o kung pwede pa magamit diri nga mga pusil. Kit iginapahayag niya if may ara kano sa mga serviceable nga mga armas, pwede pa niya siya magamit sang mga katapo naton diri sa nga PNP or sila man mismo nga mga pulis, pwede nila ini siya magamit o kung ihatag man diri sa mga partner nilang agencies para abis ang Bureau of Fire Protection. But then once ganing hibaluan nga serviceable pa ini klase sang armas, siguraduhon nga ipaagi ini siya sa legal nga proseso, i-make sure nga may mga license na ini siya kasi pwede na magamit. Kasi gina-make sure man diri nga illegal ang tanan nga mga armas ang magamit diri no sa aton man nga mga men in uniform, kay amo na ang ginapahayag niya diri kay ma-make sure bala nga pwede pa magamit ang ining mga pusil. Kasi ginpahayag niya man diri Bombo Champ no sa bahin diri sa aton sa Western Visayas. Specifically, diri sa Iloilo City, wala kita diri sa manufacturer sang mga armas. So, ang ginpahayag niya lang diri is ang ara lang kuno sa may Cebu, dira lang gid kuno kalabanan ang nag-manufacturer sang armas. But then when it comes to sa Iloilo City, wala sang manufacturer nga tindog diri no sa atin when it comes man sa paghimo sang mga armas luthang. And indugang man diri ni Police Colonel Parilla when it comes diri sa aton sa crime scenes, labi na siya shooting incident, hindi man gid kuno mataas ang aton diri nga rating or ang kaso sang ining mga krimen, but then gina-make sure sa aton nga kapulisan nga mas malikawan o kung wala kisang may ma-record na sa mga shooting incidents na magaluntad diri sa syudad sa Iloilo, kaya madamdaman natin first quarter pa lang man kita and pitila pa lang mano ang nagkakatabo diri nga shooting incidents sa syudad sa Iloilo, but then gina-make sure sang kapulisan naton na matapos ang ining tuig sa 2026 na wala sang may mataas na kaso sang krimen, ilabi na ang shooting incident. So ito bati naman natin diri ang naging pahayag ni ICPO Director Police Colonel Wilbert Parilla. Yes, kasama yan. No? Mayroon silang procedure niyan. I-demilitarize natin. Individual, according to the Assistant Chief ng RCSU na present kanina, mayroong proseso niyan. Titingnan yan individually, i-check. Tapos kung mayroon pang serviceable na pwedeng gamitin, so mariretain yun. Pero yung hindi na talaga magagamit, i-demilitarize na yan. May proseso din yan. So kung serviceable pa siya, sir, pwede pa na siya magamit niya? Yes, isa sa recipient pwede ang PNP. But it's not only the PNP. Pwede rin yung other government agency na allowed maghawak ng firearms. Pwede din yun siyang ibigay. Pwede siyang sa... Mayroon tayo, katulad nung sa before, yung mga issued natin ng mga firearm na 45, mga revolvers, binibigay sa Bureau of Fire and sa BGMP. And then i-process na kayo na. Yes, i-document na siya. Dito wala tayong wala tayong manufacturing paggawaan ng mga firearms Sa Cebu mayroon kasi na paggawaan. So dito we don't have yet the data, no. Kino-coordinate din natin sa RCSU kasi mayroon silang formula kung paano ma-estimate. Kasi marami nga tayong basis no sa pag-estimate. Katulad nun, yung mga hindi na talaga nire-renew, no? So magiging kasama yun sila sa loose firearms. So aside from that, yung
ibang katulad nun, halimbawa nakabili sila sa Cebu pag-transport or may mga pinamana na mga luma pa. So we have basis, that's why we have to coordinate pa sa RC issue kung ano yung estimate na medyo malapit sa katotohanan, no? Yung talagang makatotohanan na estimate na hindi lang for the sake na mayroon tayong numbers na ibibigay. Isasama na rin natin yung isa sa basihan natin dyan, yung crimes involving firearms. But again, napakababa ng ng insidente natin sa krimen na ginagamitan ng firearms. The ICPO Director of Police, Colonel Wilbert Parilla Bombocham. And as we mentioned, muni ang mga lihok man ginaobra sa bahin naman diri sang ICPO, nati i-make sure gid nga ano man nga klase sang krimen maganubo gid kag maatap na ina siya diri sa syudad sang Iloilo, Bombocham. Bali, pulis man gali magamit Bombo Krel? Tigali kay mga unlicensed ni anong sini nila palisensyahan o anong imuon sini nila? Yes, himuan nila inisang legal gyud nga document Bombocham paagi man diri sa RCSU kay tiamo ni ang unit gid sang PNP nga naga-process sang mga licensed arms or armas. So once may makita gani or may balaan diri nga may ara pa sang serviceable na armas, i-process ini siya sa RCSU himuan sa mga legal nga dokumento, butangan or butangan man sang license gid Bombocham bag-o gamiton man whether PNP ini siya o kon BSP personnel dira na magamit once gid nga naka-license ang ining armas mahalin sa gin-surrender diri nga mga loose firearms man sang public Bombocham. All right. Mga balita nga natipon sa patrol ini si Bombo Phil Panisalis Melieza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information, basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Krel Melieza sa imo sining nga mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Ining preparar sa mga bulutuan para sa palabuton sining pagbukas ang klase. Isa sa pinaka-importante sinadriya mo ning parte balabanwa sa pag-prevent sang dengue kay mas labing maayo iya kung diri kita panugod, no? Or magatutok sa bahin garon sang ginatawag siniyang prevention, no? Prevention is better than cure kuno mo, no? So pinaagi sa sining dengue misting o thermal fogging sa mga eskwelahan sa aton sining mga tagpalamati na ko ini nga bagay para iya sa mga bumulutho hilabi na sa mga ginikanan man nga hindi sila pagkipangon nga ginhawa man sini nila ka proteksyon sa ila siniya nga mga kabataan sa ila sini nga puluyan. Pag-abot yan sa eskwelahan, bangod nga kulang sa maintenance, kulang sa pagpanglimpyo, prevention sa mga nagkalinain siniya nga mga pamalatian, diraya sa eskwelahan ma-acquire sang bata, no? Sang learner. Sa aton sini nga mga kuturante kung magmasakit ini, sa aton sini nga mga kabombo, hospital, siyempre matiner siya sa hospital, mapektuan ang iya sining inadlaw sa pag tiner kung tani sa sulod sa bulutuan. Kag worse sa aton sining mga kabombo, di siyempre magastuhan ang ginikanan So pinaka the best nga nakita naton sa aton sining matag palamati amo iya ang prevention, no? Ang pagpanglimpyo, hindi man lang siniya dengue, nga sininga malikawan mo. No? Lakip na sinadra banwa, ang nagalain-lain man siniyang pamalatian, no? Nga sarang makuha sa palibot lamang sang bulutuan or bisan sa panimalay gani. No? Sa aton sininga mga kabumbo. So, mayong ini nga may mga ginapatigayon sini nga prevention nga mga lihok
ang aton siniyang City Health Office. 20 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ining mga unlicensed, undocumented firearms nga pwede pa magamit, plano sang Iloilo City Police Office nga gamiton ini bilang ila siniyang kamahin sa ila sining firearm, no, or firearms sa mga police station or kung saniin man nga maka best serve sa iya sining purpose para sa aton siniya nga pulisan. Amo ning tinutuyo sa kutob sang serviceable or mapuslan pa nga gin-surrender, no, nga mga armas sa lutang sang tinalikdan lamang adlaw. Sa aton sini nga mga kabombo, sa mga wala pa iya mag-surrender, kung hindi lisensyado ang imo sini nga pusil, kag hindi mo ina pag-surrender, kag kung madakpan ikaw, mas dako sini iyang kasong imo sini nga pagapangatubangon. Sa aton sini nga mga kabombo, gani nagakadapat nga imo na lang iniiya i-surrender. Balikan tabala ang report ni Bombo Siren Nases sa doon sini nga pa nga pagpangalagad kay si Police Colonel Police Colonel balikan ta lang Police Colonel Wilbert Parilla ang nagpanawagan kag nag-aapilar sa mga pumuluyo kung mayara sila dira sa mga armas nga wala lisensya or nag-expired ang lisensya, mas labing maayo nga itugyan na yung kustodiya sa aton siniya kapulisan. Balikan ta nila matapos kilamang pila ka importante nga mga panumdumora. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, kantero, sampatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Ang Pioneer believe sa inyo. Ano mang trabaho, diskarte nyo'y pulido. Hanga at saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Saludo ang Pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for May 17 to 23, 2026. Delighting you with their great and wide selection of old songs has always been their pleasure. Kag sila magabalik sa ining Mayo 23, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, kicking off alas 6 ng gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala di Iloilo Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazwala di Iloilo. Sa Mayo 24, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazwala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakalikan sa takna sining alauna. Check na natin design balita ni Bombo. Sa Irene Nases, si Police Colonel Wilbert Parilla nagpanawagan, nag-aapilar sa mga pumuluyo diri sa syudad kung ini silang naghupot dira sang armas lutang wala sang lisensya mas labing Mayo. Ngayon sini nga i-surrender sa Iloilo City Police Office o kung sa pinakamalapit sini nga police station para nga malikawan ang mas komplikado kaga mas mabugat sini iya nga pinalidad. Kon pananglitan kamo ang makuhaan sa inyong sininga posisyon sang armas lutang nga wala sang nagakaigo siniya nga lisensya or dokumento. Bombo Siren sa report, please go ahead. Nagapanawagan si Iloilo City Police Office Director Police Colonel Wilbert Parilla sa mga pumuluyo sang syudad nga voluntaryo nga isurrender sa otoridad ang ilang mga illegal nga armas. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Colonel Parilla, ginpabutyag niya nga mas maayo nga voluntaryo nga ihatag sa kapulisan ang mga armas antes ini magamit sa illegal nga aktibidad upon makalungtad sang peligro sa kabuhi sang publiko. Biskan maayo ang imong intensyon sa pagkapyot sang pagpanag-iya sang armas, kag ang imong rason ay para sa imo lang nga seguridad, hindi siya makonsider nga legal tungod wala siya sang proper documents nga ginatawag. So, Bombo Champ, may ara kita ginatawag na deposited firearms suno kay Police Colonel Parilla nga ini ang mga firearms nga documented pero may mga problema sa registration, renewal sang LTAF o kung license to own and possess firearms. Then, ang purpose niya is ang mga deposited firearms niya ni wala siya ginaupod sa pag-turnover. Kag ang dito lang ni sila ginabutang sa isa ka unit or area sang ICPO nga gahulat lang sa mga proper documents nga once makomplete nga na ang amo ng documents pwede na siya ma-consider as legal. Then meron naman kita ginatawag nga confiscated firearms nga ginagamit pagid sa ibang nga krimen kag dito na siya gina-present sa SOCO for ballistic information. Kag sunod naman kay Police Colonel Parilla, ang paggamit sang wala lisensya nga armas magahimo nga magresulta sa isa ka seryoso nga kaso. So ginainganyo man niya ang publiko nga magkooperar kag mag-report sa mga individual nga posible nagapanag-iya sa mga illegal nga armas. Samtang ginapasiguro man niya ang mga nag-surrender sang armas paghahatagan sang nagakaigo nga proseso halin sa kapulisan. Hingdugang pa niya nga padayon ang kampanya sang Iloilo City Police Office o ICPO kontra loose firearms bilang kabahin sang anti-criminality campaign. So naibaluan nga sa nagligad Lunes sang aga Mayo 18 may ara nga voluntary surrender nga 142 loose firearms nga mismo dito gin surrender sa Iloilo City Police Office. Yari ang interview kay Police Colonel Wilbert Parilla. So yung surrendered, yun yung mga lost firearms na walang mga documents, no. So kasama yan sa program natin as part of our anti-criminality campaign na yung mga lost firearms kung maaari ay i-surrender sa mga may hawak nito kasi kaysa mahuli pa sila, no.
So, mas malaki yung problema kapag nahuli sila. Kahit pasabihin natin na maganda yung intention nila sa paghawak, because usually, ang purpose lang naman nila pag nagkakaroon ng baril is for safety sa kanila. So, in-encourage natin sila na mas maganda, mas maigi na i-surrender nila. So, yun lang yun, yung mga lost firearms. Kasi marami tayong meron tayong yung dinideposit yun, yung mga firearms na deposited, yun yung mga documented only na mayroong problema sa registration, na renewal ng LTAF, renewal ng registration, kaya pinapa-deposit natin sa station. But purposes sa confidentiality at saka sa na hindi rin natin ma-divulge sino yung mga may-ari, so hindi natin yan sinasama sa total turnover. So doon lang sila sa mga unit kung saan saan deposit, waiting na makompleto yung documents. And then those firearms naman na confiscate natin for the reason na ginagamit sa krimen, sa ibang law enforcement na operation, ay nandun sa SOCO yun for ballistic examination. Kasi para ma-check baka yung mga firearms na yun ay nagamit sa ibang krimen. So yun yung pinipresent natin. Those are only surrendered. Nabatian si Police Colonel Wilbert Parilla. All right. Ini si Bombo Sairin Nases, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo sa Irene sa imo sininga follow-up report. Sa aton sininga mga kultura nagapamati, nagalantaw subong, no? Nagamonitor diri sa pagpanglagad sa bombuanay sa unto kabay pa nga ti makalabot sa inyo sini, no? Ang mensahe, ang pag-apilar ni Police Colonel Wilbert Parilla, ang aton sininga ICPO Director nga nagahingyo sa inyo nga i-surrender nyo ng inyo sininga mga armas. Kung hindi man pag-surrender, i-deposit, no? Deposit bangod nga ini ang mayara man sa mga nagakigo sini nga dokumento, but probably expired o may mga kulang, may mga hilikoton pa, di samtang hindi pa kumplito ang imo sini iyang ginauyatan sini nga mga dokumento dira, mas labing maayo kung ang custody sini ang itugyan lang anay sa aton siniya kapulisan, no? Sa mga wala giniya sang lisensya, why gid sang firearm registration, wala man sang license to own and possess, no? Sining armas, no? Sa aton sin handgun, mas labing mayo nga inyo sini nga i-deposito sa aton siniya kapulisan or i-surrender. Kay may iban man nga hindi na sila yan hindi na sila mag-renew pa sa ila sini nga mga pusel. Siguro mas mayo pa niya parang awaya kami sa libog sa ulo. Dalaan nyo lang nito, return over namon or surrender, no? Kung ano man ang inyo sini nga pagkatawgon sila dira. Basta sa aton sini mga kuturan, hindi na kami maghupot sa armas luthang. Mo sina siguro ang paminsaron sa aton sini karon nga mga kauturan nga mga nag-surrender sa ilaman sini nga mga armas kag nagpabutyag sa kapulisan nga hindi na sila iyaluyag pa nga magpadayon sa pag-renew or paghikot sa ila sini nga mga papeles. 32 minutos na nakaligad sa takna sini karon nga launa. May posibilidad ayhan nga masulit ang natabo sang Mayo 11 tuig 2026 kung sa din banwa nga may arestohon nga senador sa sulod sang Senate building. Pero sa aton sini magkasimanwa, amo ni lang hambal nga ti may ara sang ginatawag sining immunity ang aton sini nga mga senador ugaling hindi man ini absolute sa aton sini karon nga mga kabumbo
kay sandig sa Article 6, Section 11 sa 1987 Constitution, no, mayara sa parliamentary immunity ang mga senador. May-ari ini sila sa duha ka primary privileges. Privilege from arrest. Senators are immune from arrest while Congress is in session for offenses punishable by up to 6 years of imprisonment. Kung magsubra dira, sandig ani sa mga legal luminaries, sarang ina nga maresto na. Ikadua, speech and debate. Senators cannot be questioned or held liable in any other venue for remarks, speeches, or debates made in Congress or its committees. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. No? Ang privilege from arrest, why niya nag-apply sa mga serious crimes nga mayara sang penalidad nga more than 6 years of imprisonment sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti magambal naman na biyang senador nga diri lang kuya sa Senado, hindi kuya maaristo. Ti ining parliamentary immunity covers legislative duties, kag ang Senate building hindi iya isa ka sanctuary para nga palagyuhan ang mga lawful warrants. Nga ana ka mensyonar o kung natandog man nato ng ining nga topiko. Ini bangod sa social media post sang isa ka veteran broadcaster kag columnist nga si Ramon Tulfo. Magulang ini siya nanday Senators Erwin and Rafi Tulfo sa aton sining mga kabumbo. Anong iya sining post or social media post? Sunod diri sa veteranong kolumnista kag broadcaster, isa kuno ka senador nga nagboto para kay Senate President Alan Peter Cayetano ang ginaaligar nga magapangatubang sang pagkaaresto or arestohon sa masunod sini nga semana. No? Ang source ni Montulfo, si Tweety Bird, amo ning iya sini nga tawag sa unnamed or anonymous niya nga source. No? Kay kabalo naman kita iya banwa sa aton sini nga mga kuturan. No? May mga source ang mga katapo iya sang media. No? Sa aton sini nga mga kabumbo kag hindi man na basta-basta nga ma-divulge, but diri ini banwa nagakabuhi mo, no? Ang paghatag sa nagakigo sini nga mga informasyon sa aton sini nga mga kuturan, no? Bisan mambal pa kita nga ti ini hindi man iya confirmed kag ginaaligar, ginapahayag, but balantayan ini nga aman. Balantayan ini banwa bangod may mga senador sa aton sini nga mga kabumbo nga mayara sang pending cases. Just like abi sa aton sini mga kuturan sing damlag lang, si Senator Jinggoy Estrada ang nagapangatubang sang 11, no? 11 ka mga graft cases before di Sandigan Bayan. In addition to plunder ka graft complaints nga ginrecommend sang Department of Justice sining Mayo gid lamang tuig 2026, no? Bangod sa ginaaligar corruption sa flood control projects. Isa na si Senator Jinggoy Estrada nga nabilong karon sa majority bloc. Isa man siya sa mga nagboto agod nga mangin Senate President si Senator Alan Peter Cayetano. Ikadua, Senator Joel Villanueva, no?
may-ari ini siya sang undergoing advanced stage investigation sa Office of the Ombudsman sang malversation complaint naman iya. Now, sa gyapon connected sa anomalous flood control project. Sa aton sini mga kasimanwa. Si Senator Joel Villanueva ang karon majority floor leader. Siya ba lang ginatubod ni Mr. Montulfo nga by next week posible aristohon siya? Sino pagid? Senator Bongo. Nga si Senator Bongo. Si Senator Bongo, isa sa mga naminsyunar, kag ginaaligar, co-perpetrator sa crimes against humanity nga kaso nga ginapangatubang ni former President Rodrigo Duterte. Upod din sila ni Senator Bato de la Rosa. So, posible si Senator Bongo sa aton sini nga mga kabumbo. May isa pa gid. Sa aton sini nga mga kabumbo, Chisis Cudero, kay nagapangatubang man ini siya sang preliminary investigation by the Office of the Ombudsman regarding sa alleged plunder, graft, and direct bribery linked to flood control corruption scandal. Anti-graft court sa Nigabay nag-issue sang precautionary whole departure order preventing him nga magbiya diri sa pungsod Pilipinas. Galing kiti ko lang taon sinini mo, preliminary investigation pa man lang. So layo sa patad kung si Senator Chis niyang ginatumod ni Mr. Montulfo. Pero para klaro sa tanan bala, sa aton sini nga mga tagpalamati, sanday sino pa ginang nagbuto para nga mangin Senate President si Senator Alan Peter Cayetano how sa aton sini nga mga kasimanwa. Tikon lang tawon naton sa nasambitan sining plastada kung madungduman nyo pa 13 kontra siyam, 13-9-2. 13 in favor of Alan Peter Cayetano nga magapungko bilang Senate President. Ini amo sanday, siyempre utod ya Pia Cayetano, Ronald Bato de la Rosa, of which gati nangin kontrobersyal kay kung si former Senator Frank Drilon, amo malang tong purpose ni Senator Bato de la Rosa? Kung nga nagpakita to siya sa Senado sa nga pizza 11, kay naplanuhan na to nga daan nga may kunditaho nila si Tito Soto. Sige ti, hindi man ko mabalibaran kag may isahan sining mga politiko, kay manti nangin veterano man ako nga politiko, dira? Amo nang luyag sining nga minsahe nga palabot ni former Senator Franklin Drilon. Now, Chisis Cudero, isa man sa mga nagboto pabor sa kay Alan Peter Cayetano nga mangin Senate President. Robin Padilla, Rodante Marcoleta, Jinggoy Estrada, Bongo, Senator Loren Ligarda, Amy Marcos, Joel Villanueva, Camille, and Mark Villar. So muna, sa aton sini nga mga kasimanwa, ti piho kita iya banwa nga why na di malakip ya ang sabahin sa nga minority block. Nga ti ang minority block, ti siya malang, Tito Soto, Bam Aquino, Sherwin Gatchalian, Ria Ontiveros, Rafi and Erwin Tulfo, Panfilo Lacson, Lito Lapid, Kiko Pangilinan, siya malang di sila. Galing nagdugang subong ang duwa nga santo nag-abstain nga sanday
JV Ejercito kag Juan Miguel Zubiri. Nagdugang sila. So, ang gwa sini karon na banwa, 11 na sa bahin iya sang minority block, 13 or 12 sa bahin karon sang majority block kay kulang sila, why si Bato din nago lagyo sa Seneto mo. So, 12 kontra 11. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung gusto sa nga minorya nga islan ang liderato, kinahanglan maka 13 sila. Kinahanglan nga may duha sila nga maganoy, mainganyo nga magsaylo sa minority block. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero pananglitan sa aton sini nga mga kuturan, madayon kag minatuod ining social media post sang veterano nga broadcaster nga Simon Tulfo nga may isa ka senador nga nagboto agod nga mangin Senate President si Alan Peter Cayetano ang pag-aarestohon. So ang mabilin sa majority block 11 na gid lamang ini sila. No? So 11 kontra 11. No. Amo ning ambal sa una nila bala nga papunta pa lang tayo sa exciting part. Sa aton sini nga mga taga palamati. Ti para iya nga mapabilin sa nga mayorya ang puwersa ti magalabot gid sa punto nga pila kadlaw kinahanglan naman sini nila, no? Nga pangitaon si Bato. Pangitaon nila si Ding para nga maghambal si pangitaon nila si Ding para nga hambalan nga Ding ang Bato. Kay tikon ara si Senator Bato de la Rosa 12 man sila gyapon mo, no? So abansi sila gyapon iya sa bahin sa minority, pero galing ginatigana guro nila na pang ital-ital kay as of now sa aton man siniya nga pagpamangkot sa aton sini magkuturan, why pa man diri iya sang official nga dokumento or whatsoever nga naghambal nga ginkakas na, no? Si Senator Bato de la Rosa bilang katapo sa Senado, and hindi man inaiya basta-basta, no? Nga makakas ang isa ka senador kay ti gin-ilihir ini siya mo, ginboto ini siya sa aton sini nga mga kasimanwa. Tisa karon ang gwaya sini nga ara gyapon ang puwersa, pero hindi na mo sina ka persado gid ang mayorya pananglitan kung maaresto gid man or serbihan sang warrant of arrest ang isa sa mga senador boto pabor sa pagka Senate President ni Alan Peter Cayetano. Sino lang ang may warrant of arrest? Sino ang sarang iyang arestohon pinagi sa warrant of arrest? Pagluwas sa bisa kay Bato de la Rosa sa mga nagboto sa kay Senate President Alan Peter Cayetano. May idea ka na? Ikaw nga nagapamati dira? Sino ayhan ang mabuhin sini sa majority block kay pagaserbihan kuno sang warrant of arrest sa sini nga simana? As per information sang source ni Mr. Montulfo nga si Tweety Bird. Maluoy ka kay Tweety Bird, 49 minutos na nakaligan sa takna siningalaw na pagbalik naton dugang pagin-sini nga mga balita kag impormasyon. Diri lamang sa Bombo Hanay sa Auto, balikan ta paganapo sa bilang importante nga mga pahanumdum. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela.
Dugang pa sa among nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, naka-record naman sa unang kadalagan ang New York Knicks. No? Sa pagpangunanan day Jalen Brunson and Josh Hart. Inluto si nila ang Cleveland Cavaliers sa sa pagpamuno man sa ila sining highest scorer or ang ila sining go-to guy nga si Donovan Mitchell. Naga-overtime pa kagina sa aton sining mga kabumbo ang first game para sa conference finals sa Eastern Division no, sa National Basketball Association. Naglabot sa score nga 115-104 daog diri ang New York Knicks. Nakahimo sa 32-18 run sa bilog nga fourth quarter. No? Ang New York Knicks para iyang malagas ang abanse sa Cleveland Cavaliers. Grabe na itong kantsaw ni Donovan Mitchell kagina sa kay Spike Lee. Si Spike Lee sinibanwa, isa sa mga diehard fan gininisa nga New York Knicks mo. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo o galing tingin na tingwan nanday Jalen Brunson nga nakahimo sa 38 puntos anong ka assist kag 3 ka steal. Nagadugang mandiriya banwa si Karl Anthony Towns. May double-double, 13 points, 13 rebounds naman. Ang iya sining kontribusyon sa kadalagan sa New York Knicks. Sabay naman sa Cleveland Cavaliers, nakakuha sa pinakadamong puntos. Amoy hindi sila go-to guy nga si Donovan Mitchell. Samtang mayara lamang sa 15 puntos ang bangutan si James Harden. So, 1-1 na ang serye. 1-1 ang serye. 1-0 ang serye. Ginatumod na ito niya nga 1-1. Kay man kagapon siningadlaw, nagdaog ang San Antonio Spurs batok sa Oklahoma City Thunder. Sabahin to yan sang Eastern na Conference Finals or Western na Conference Finals. Di subong iya daog ang New York Knicks sa Eastern na Conference Finals naman, no? Kontra Cleveland Cavaliers. Pananglitan kung sino magkampiyon sa 2 ka mga divisyon. Sila naman iniabanwa ang magatubangay sa NBA Finals 2026. Sino ay hanang maatubangay sina diri banwaman, no? Apat na lang katimang nabilin sa kiron. Nagapaindis-indis sila kung sino magkampiyon sa tagsa ka division. Eastern na division, Eastern Conference Division, Eastern or Western Conference Division naman. Palantayan ini sa ato niya nga mga kuturan. And speaking balasang basketball sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, no? Kung matabo mangin history ini sa patag sang mga Pinoy nga makasulod sa National Basketball Association. Nga man, may 3 na tandira subong ka mga kasimanwa, no? 3 na da subong ang may dugo nga Pinoy nga nagahampang sa National Basketball Association sa aton sining mga kasimanwa. Ini amo sanday Jordan Clarkson, no? Jared McCain, kag subong man ining si Dylan Harper, no? Ginapabugal gid sila nga sila nga nagauyat sila karon, nagangkon sila sang dugo sang Pinoy. No, sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa, ining 3 Filipino heritage players ang alive. Namin nga alive ang ara karon sa aton sinimagkulturan, padayon pa nga nagahampang sa bahin iya sang Final 4 teams, no? Sang National Basketball Association 2026
NBA playoffs. Si Dylan Harper, amo ning iya sini nga Iloy gidya Pinay sa San Antonio Spurs naman ini siya nagahampang. No? Samtang ining si Jared McCain dito ni siya nagahampang sa Oklahoma City Thunder. Kagti siyempre si Jordan Clarkson ara ini siya banwa nagahampang sa bahin karon sang New York Knicks. Di most probably sa aton sini nga mga kabumbo mayara gid sang kilalahon nga Filipino NBA champion. No, sa aton sini nga mga kasimanwa sa Cleveland lang gali. Wala to ya sang Pinoy nga nagahampang Bumbo Chris. No? Kung wala lang si Chris Lugo nakasandan ni sa una pag practice ni sa basketball masikon sa Cleveland Cavaliers manigampang. Hindi wala mo Chris? Ay, hindi mo yan mapakta yung swerte katawo. Sa aton sini nga mga kasimanwa. So, munang bansin nila nga sa bisan din lang abayin sa kalibutan may Pinoy gid sini iya nga nagapangibabaw. May Pinoy gid nga nagapakilala sa nga dugo sang Pinoy. 55 minutos na ang nakaligad sa takna sining alaw na driman sa palatuntunan Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa iban pang mga balita kag impormasyon driman sa aton sining kanuniya nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. May mga impormasyon man kita diri nga nabaton nga sandig sa impormasyon karon banwa nga nagalagaw didto iya sa bahin sang Senado. Ginapahayag kag ginaaligar diri banwa nga si Senator Raffy Tulfo amo iya ang nagpamalabag gid kuno nga makabalik si former Senate President Chis Escudero sa pagka-Senate President. No? Ginaaligar pa sina diri nga suno iya sa kay Senator Raffy Tulfo. Sa iya tikon si Chis naman dira karon na mapungko daw kasubong si Manwa nga pasensya sa mga nagapanyaga, parang kain suka naman yan. Kapag kumampi pa tayo kay Chis. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Iti Senator Chis Escudero, ang naging Senate President man, kag siya man gani ang nagpagwa sang kontrobersyal man nga interpretasyon sang forthwith. Sa aton sini nga mga kabumbo, rason nga ang pagsalida sang impeachment complaint sa bahin iya sang Senado ang napurnada sang siya ang Senate President. Hindi ko na magpasugot si Senator Raffy Tulfo nga mag-inupdanay naman liwat sila. Upod nanday Chis Escudero, Senator Chis Escudero, kay do kasubong kuno nga daw sila nga maupod amo iyang magwa nga mga hangagi or tampuhaw. Ano ba lang but silingon sini? Sa aton sini nga mga kulturan. No? Ang minority nagapili sang posible ganuyon kumbensihon nila nga mag-saylo sa ila para iya nga makatipon sang numero agud nga maislan ang liderato sang Senado, or may another group sa aton sini magkasimanwa ngati posible sila iya magapangita sa ila sini nga Senate President, matipon sa nga numero
hasta iya nga maka-13 sila. And definitely sa aton sini magkabombo, inuso nga kakson sa pwesto bilang Senate President si Senator Alan Peter Cayetano. Balantayan ini banwa sa aton sini makuturan, madamo pa sang development ang posible, no, nga magkalinabo samtang nga nagaligad ang mga inadlaw. Tiyan mo niyang lang ambal sini nila nga chess match na inikuno mo pa-utok-utok ka move. Pa-utok-utok sini duso. Sa aton sini nga mga kauturan, para iyang ati makuha mo ang kadalagaan, dapat may mga strategy man ikaw nga i-implementar dira. Sa aton sini magkasimanwati, may ang minority block, naibaluan man naton nga since last week, sige nang maneuvering sini nila, or may isa pagin iya ka grupo nga kung matabo, breakaway pagin ini from minority, may ara pagin sa majority, matingob sila sa aton sini magkabombo, kag mapili sila sa ila bago nga Senate President. Sa aton sini mga kasimanwa, amo bala ina ang posibleng nga matabo. Bantayan tutok lamang diri sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo siya mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 17 to 23, 2026. Delighting you with their great and wide selection of old songs has always been their pleasure. Kag sila magabalik sa ining Mayo 23, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pang iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 24, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. What if the life you're searching for is also searching for you? In the middle of deadlines, career plans, achievements, and uncertainties, God still calls quietly, "Come and follow me." The Jesuit Vocation Discernment Seminar offers a space to pause, pray, and listen more deeply to where the Lord may be leading you. This will be on May 24, 2026 at 8 a.m. to 12 noon at the Jesuit Residence at Ateneo Iloilo, Santa Maria Catholic School, Mandurriao, Iloilo City. This is open to all male college students and young professionals. Come with your questions, your hopes, and your openness to God's call. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Yari na naman kita magapangalagad sa inyo sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. Ini si Tita Regine sa mga nagabakasyon dira kag bag-o diri sa syudad sang Iloilo. Welcome! I hope maka-adjust ka mo ha sa aton nga temperatura. Anyway, ako ng tuyo is para magbakasyon,
Of course, ang ara sa isip is mag-enjoy. So enjoy. Kundiin maka mo maglagaw, and salamat for trying to find the station para nga mangin kaupo ninyo, mabatian ninyo, and especially ang ini nga palatuntunan. And who knows, basi before ka mo magbalik sa inyong mga puluyan, pwede man kamo nga makabilin sang istorya para sa kahapon lamang program. Pwede ina nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan. And then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Of course, ginatami ako man kag gina-welcome ang tanan natin ng mga regulars. Hello gid sa inyo, and special mention also sa aton ng mga OFWs, mga friends natin abroad. Good afternoon and salamat for watching. Salamat for listening sa kahapon lamang program. I hope tanan ka mo is very okay, in good condition, in the pink of your health. This afternoon, mag-enjoy kita sa mga kasaysayan. So, ari na ang atong ambahanon para sa inyo tanan. This is from Ferdinand Di Madura. Be yourself. Kaupo ninyo si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Right, just be yourself. Ferdinand Di Madura. It is now 13 minutes after 2 o'clock.
Umpisan ta ang ating paglingaw-lingaw sa makasaysayan. May kasugpon sa iyang ginaistorya diri sa aton si multiple stroke survivor, ever dearest Tita Regine. Maayong hapon sa liwat, sa imo Tita Regine, sa staff sa Bombo Radyo, kag sa matag palamatis, ang sininga matahong kag nagahatag sang inspirasyon nga programa, ang kahapon lamang program. Tita Regine, sa subong nga adlaw nga ginaobra ko ang ini nga sulat, May 9, ginatrangkaso ako, halin pa sa Miyerkules, May 6. Pero sige lang para mapadayon ko ang pag-share ko sa mga istorya ko sa kabuhi. Belated Happy Mother's Day man sa tanan nga Iloy nga nagapamati. Sa pagpadayon ko, tita, 2 days after sa graduation ko, nagupod ako sa Iloy ko, pauli sa Tapaz, para makabakasyon. Haba ko sa kaugalingon ko, duha naman katuig ang nakaligad basi okay naman sa balay pag-abot ko. Hambal man sang Iloy ko, sa Rojas City na lang man kuno namon nga ipalantaw kag ipabulong sa dermatologist ang mga nangin katol sa lawas ko. Ang flight nga ginasakyan namon, morning flight siya, kag may bagyo man sa Rojas City. Gamay lang Tita Regine, mag-overshoot ang eroplano sa runway. Kay makita mo sa bintana sa eroplano nga sa pinakapunta na kami, kagamay na lang kag mahulog na ang eroplano. Maulanon ang biyahe namon sakay sa bus. Hasta nga makaabot sa Banwa sang Tapaz. Didto nagahulat ang amay ko kag mga utod ko sa terminal. Sa Banwa, wala nagawa nagaulan. Ginpangbutang sa mga utod ko ang dala namon sa Simaron, pero wala kami nagasapakanay. Bisan ang amay ko, wala man ako ginbugno, ang Iloy ko lang. Hambal sang Iloy ko. Mabalik lang kami sa Rojas para makapaligo kami tanan sa baybay kag madala ako sa dermatologist. Tita Regine, duha lang ako katuig nga nadula sa balay, pero dunangin estranghero na ako sa mga utod ko. Ang amay ko, pasimple lang magtulok sa akon, pero mabatyagan ko ang kaakig sa iyang mga mata. Matalom siya magtulok, pero sige lang. Ara man ang Iloy ko, kag nakita man siguro sang amay ko, nga nagdako na ang lawas ko, kag nagtaas ako, kay 16 years old na ako. Sunod nga adlaw, napensaran ko maglagaw, kag magkadto sa Tiangge, nga permi ko man ginatambayan sang una, kay may pulan sa Tiangge. May mga nakatambay man didto, nga mga kakilala ko man, kag paryente. Ang una gid nga bugno sa akon. Te, kumustang Manila? Ya ginapalagyuhan mo din nga napabusong mo, may bata doon. Nakibot ako, Tita Regine, hambal ko. Sino nga pinabusong man? Huwag gid ako itnubya pa'y. Si ano bala ang tagamawang. Amo na sugid ni papa mo, kung insat naglayas ti mo, hay nakapabusong ka. Ay abaw, abi mo Tita Regine, ginpalapta gali sang amay ko, nga may napabusong ako. Grabe, ginahimuan ako sang istorya, nga para lang ako pahuyan. Naglain ang buot ko sang tion nga ato, rambal ko, sige lang, duha mala ako kasi mana matinir, kimabalik naman ako sa Quezon City. Sunlog pagani sa akon sa mga nagatambay. Ano natabo sa panit mo ho? Nagputi ka matuod pay, duro katol mo. Insat nangin arikison ang panit mo. Sabat ko sa ila, kaduro kaayam katito ko sa Quezon City pay ipabulong duman dya. Sa balay naman tita, nag-improve na gidman, bisan paano,
kay may mga nadugang sa construction sa balay. Pero ang simaron, napabayaan naman. Ang pulungkuan may mga gisi na. Hambal ka utod ko, nakaagi dagdag ang salakyan sa uyapadan or palayan, kag nag-turtle top. Sang isa ka gabi, nga hubog ang amay ko, nga gina-drive ang simaron. Sorry for that. So, nag-turtle top. So, wala nagid pagbag-o ang amay ko, Tita Regine. Sa duha ako katuig nga nadula, abi ko mabag-o siya, pero wala gid. Nakita ko man, nga ginbaklan sila sang iloy ko, sang bag-o nga bisikleta, kag mga remote control nga hampanganan, nga wala ako gid maagyan, nga mapangayo sa iloy ko. Pero ang ilang mga hampanganan, puro guba na. So, di bala, Tita Regine, gintudloan ako sang tito ko about electronics. Nagamit ko ina. Kaya ang salakyan, gin-rewire ko ang tanan nga electrical system. Nangayo ako sang kwarta sa iloy ko. Ginatagan niya ako sa 1,000 kag nagpabanwa ako. Motor ang gingamit ko pabanwa. Namakala ko sang bag-o nga wire, electrical tape, wire connectors, kag mga bumbilya. Ginkompleto ko ang tanan nga mga suga, halin sa brake lights, headlights, suga sa kisami sa passenger area sa likod. Imagine, tita, wala headlight ang salakyan? Tiya mo ato nga naglumpat sa talamnan ang salakyan. Duha ko kaadlaw nga ginkayo ang mga suga. Nalipay man ang iloy ko sa nakita niya, sang pinasiga ko ang mga suga sang salakyan sang gabi nga ato. Hambal niya, buti naman pala, may naituro sa iyo ang tito boy mo. Ngayon, magaling ka na sa pag-aayos ng mga ganyan. Hambal ko man, bisan mga TV kag radyo, sarang ko naman kay uhon, basta may piyesa lang. Sa nakalima na ako kaadlaw nga nagabakasyon sa Tapaz, nagparohas City na kami, nga magpamilya, agud nga magpabaybay, kag ipalantaw ako sa dermatologist. Ako ang nag-drive sang salakyan, Tita Regine. Ginuna anay namon nga magkadto sa dermatologist, kag sa nabalaan na kung ano ang skin disorder ko, ginresetahan ako sang bulong nga dito manamon binakal sa derma. Pagkatapos naman sa derma, nagpabaybay na kami, kag nangin masadya man ang outing namon nga magpamilya. May mga upod man kami, nga mga pakaisa, kag tiyo, kag tiya ko. Pero tita, basta gani may mga okasyon, kag sinadya sa pamilya, hindi gid madula ang inom. Sa nahubog ng amay ko sang hapon, medyo nagsugod na ini nga magsinabad kung ano-ano na ang ginapangwakal, Tita Regine. Nagpautwas na, kag nagpabati-bati sang paglayas ko. Ginhambal niya, nga pila ko no kaadlaw nga nagtener siya sa pier sa Iloilo sa paglaom nga makita niya kuno ako. Wala namon siya ginasapak. Hasta nga manghimos na kami para magpauli. Samtang nagabiyahe na kami pauli, wala untat wakal ang amay ko. Ang bisanano nga pangpanukmat nga daw siya gid bala, Tita Regine, ang nanging kaluluoy sang paglayas ko. Nagahipos lang ang tanan. Ako nakafocus lang sa pag-drive. Pero nagabot man sa punto nga wala na napunggan sang iloy ko ang iya nga pasensya. Kaginsabat na niya ang amay ko. Kundi nagbaisay naman sila nga duha. Ginsaway man sa mga tiyo ko ang amay ko na maghipos na lang para wala sang gamo. Abi ko gid, Tita Regine, sa duha ka tuig nga nadula ako sa balay, mabag-o ang amay ko. Ang laom ko, maipakita niya sa akon nga sa pagbalik ko, lain na nga batasan niya ang makita ko. Pero wala gid. Nagsulod pa ina siya sa Knights of Columbus sa simbahan, tita. Pero do mas naglala gid gani siya. Nadumduman ko man gani sang 1989, nagpadalagan siya bilang barangay kagawad sa amon baryo. Pero paano siya butuhon sang tao, tita? Adlaw sang eleksyon, hubog siya nga nagalagaw sa eskwelahan. Di kundi, wala gid sang may nagboto sa iya.
Siya paakig kay napirdi siya. Way siya kabalo, ginakadlawan siya sa mga tao. Pagabot namon sa balay, ginsugo niya ang isa sa mga utod ko nga magbakal sang beer. Pero nagpamatok ang iloy ko. Hambal sang iloy ko, kung gusto mo pang maglasing, ikaw ang bumili ng alak mo. Lagi ka na lang ganito tuwing umuwi ako. Wala ka na ngang matinong nagagawa, pahirap ka pa. Sa makabati ang amay ko, naglakat na lang siya pakadto sa kanyugan, kung sa diin, didto na lang niya ipadayon ng pag-inom. Ginpanghimos naman namon ang mga gamit nga dala namon sa outing. Sa medyo nakapahuway naman ako, ginhulam ko ang bisikleta sa manghud ko kag naglibot-libot sa baryo. Hasta nga mapensaran ko nga magpamawang agud kadtuan ang babayi nga ginapalaptas ang amay ko nga napabusong ko kuno, pero pagabot ko sa ila balay, wala na siya. Wala na siya didto, kay nagpamanila na siya. Kay ginpaulian siya sang lalaki nga nakababusong sa iya, kay gindala siya sa Manila. Ginambal ko ang ginikanan sang babayi, kag nangayo sila sa pasaylo sa akon, tungod sa kutso-kutso nga naglapta bahin sa akon. Ang hambal ko, hindi sila ang may sala, kundi ang amay ko. Kay siya ang naghimo-himo istorya, agud sa maron ako. Nagalain ang buot ko sa amay ko, kay sa baylo nga siya ang magprotekta sa akon, siya pa ang naguba sa pangalan ko. Maayo na lang kay ang babae mismo naghambal, nga hindi ako ang nakapabusong sa iya. Naagahan na lang nga wala nakapauli ang amay ko, kag normal na gid man siguro sa amon, nga may magakadto sa balay, kag hambalon, kung diin nga dalan, o kung talamnan, nakita nga nagakatulog ang amay ko. Pero sa time nga ato, wala na siya ginpasugat sang iloy ko sa amon. Nakapoy naman na ang iloy ko sa batasan sang amay ko, tita. Kipabayaan na lang namon, kung mabugtawan siya kag maguli. Kung magpauli na siya, puno sang lutak ang bayo niya. Hay, kung sa diin siya nagligid-ligid nga talamnan, tita. Hindi madula sa pensar ko nga ang amay ko, subang, black sheep. Ang tito ko sa Quezon City, subang, pero mas black sheep. Ang amay ko, basta lang mahubog, nagatigbaliw ang iya nga batasan. Ang mga utod ko, Tita Regine, nagbago na sila sang pakitungo sa akon. Sila na lang ang tatlo ang close, kag wala na nila ako ginasapak, gawa, maluwas lang kung may kinahanglan sa akon. Sa sulod lang sa 2 ka tuig nga nadula ako, tunangin isa ako ka estranghero sa mga utod ko. Isa na lang kasi mana ang nabilin, kag magabalik na ako sa Quezon City, agud nga magpa-enroll sa college. Wala na nakapugong ang amay ko, sang ginadala niya nga kaakig sa akon, kagin kumpronta niya ako, kaginabalan. Kun nga ang kinahanglan ko pa nga magbalik sa Quezon City para mag-eskwela. Nga ang hindi na lang kuno sa Rojas City o kun Iloilo City para kuno makalikaw sa mga responsibilidad ko kag mangin matawhay ang kabuhi ko. Wala siya kabalo nga mas malala ang kabuhi ko sa Quezon City. Pero masarang ko ang tuson tungod wala ako sa makita nga permi nagapahubog. Wala untat sa kung ano-ano nga ginawakal nga masakit. Nakabatsyag naman ako sang kaakig, kagin kuom ko ang kamot ko, para hana ko manakuntani siya sumbagon, pero nagpatunga ang iloy ko, kaginhambala ng amay ko. Mas mainam na nasa kapatid ko siya mag-aral, at least doon wala siyang nakikitang naglalasing. Nagtitiis din yan doon sa ugali ni Kuya Boy, pero mas okay na kesa dito sa'yo. Nagbalikid man sa ako ng iloy ko, tita, kaginambalan ako. Huwag mo nang patulan yung tatay mo. Ako na bahala. Erereklamo ko na yan sa munisipyo kapag hindi tumigil. Ilang araw na lang at aalis ka na.
Ambot lang, Tita Regine, kung ano gid bala ang ginahuptan nga kaakig sang amay ko sa dughan niya. Ara man ang tanan sa iya. Wala man siya nagapamigado. Ginapabayaan man siya nga nagapahubog permi. Pero daw siya pa ang akig sa kalibutan. Halin sa nag-abroad ang iloy ko, ginhatag ang tanan nga gusto niya. May kwarta pa gani nga 25,000 nga para kung tani ibakal sa duwa ka karbaw. Kay hambal niya sa iloy ko, gusto niya magsagod sa karbaw, pero sang mahubog siya, binakal niya sang pusil. Wala ako sa natabo ina, Tita Regine, ato ako sa Quezon City. Pinsara bala, tita? Bisan madamo na sang sala nga nahimo ang amay ko sa iloy ko. Ginapamatian man siya sa gihapon sang iloy ko kung may pangayoon siya. Nagabot na ang adlaw nga mabalik na ako sa Quezon City. Aga pa ako nagpanghimos sa mga dalalon ko, naligo kag nag-ilis. Ginhatod nila ako hasta lang sa Banwa kay masarangan ko naman nga magbiyahe nga isahanon. Nakalayas gani ako 2 years ago nga mas bataon ako, di ba la tita? Hehe. So pagabot ko sa Manila Domestic Airport, may nagpalapit sa akon nga isa ka lalaki. Kay ginpamangkot ako kung kinahanglan ko kuno sang taxi. Hambal ko, oo. Kay ginambalan niya ako nga sundon ko kuno siya kay nagkadto kami sa parking area. Pero sa nagapadulong na kami sa iyang salakyan. Nakita ko nga hindi man taxi ang iyang salakyan. Wala sang sign nga taxi. Wala man metro. Kag daw regular nga private vehicle lang. Kay wala body name, kag wala body number. Nakabatsyag ako sang indi amo, kag kakulba. Gani, nagbalibad ako, kag gilayon, nagpalayo. Wala man ako ginlagas ang lalaki, kay may mga tawo man sa palibot, kag masinggit gid ako kung may tuyo siya nga malain sa akon. Nagbus na lang ako, Tita Regine, at least makabarato ako sa pamlete ko. Gabi na sa magabot ako sa apartment. Nagahulat ang tito boy ko, kag tita Rosie ko. Tita diri ko naman anay ipos ang malawig ko nga mga istorya sa kabuhi ko nga ginashare ko sa tanan. Medyo malain abi ang ginabatsyag ko, kami trangkaso ako. Madamong nga salamat tita sa pagbasa sa akong sulat. Best regards sa tanan ko nga mga KLP classmates. Ang matinahuron. Multiple stroke survivor. Well, I hope by this time naka-recover ka na sa imong nga trangkaso and I hope you're already feeling okay. Salamat sa imong mga greetings sa amon nga mga iloy. And salamat again for keeping us updated sa mga nagakalatabo sa imong nga kabuhi nga detalyado mo gid nga gina-share diri sa amon. Every day that we share or that you share and we read ang imong story, mas makilala naman ikaw kag mas mahibaluan namon ano ang mga struggles kag mga challenges nga imo nga ginpangatubang sa imo nga pagpangabuhi. I know madamo ka pa sa mga istorya nga igapalabot diri sa KLP, so salamat in advance. Salamat gid sa imo, multiple stroke survivor. 2:32 ang aton nga oras. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Nato na mga mapagbasa sa mga kasaysayan diri, mayara naman sa i-share siningne sa Lambunaw. Dear Tita Regine. December 17, morning. Alright. Alas 2:24 ang aton nga oras. Mga kabombo, magaupod kita sa Bombo News Center. Ara na sa aton nga linya. Magapamati kita sa balita na tuhoy sa wala pa grant nga TRO sa kay Senator Bato de la Rosa. Bombo News Center, please come in. Kaugnay ho ng mga malalaking kaganapan sa oras na ito. Tunguhin natin ang lungsod ng Maynila dyan sa Padre Paura sa lungsod ng Maynila sa kataas-taasang hukuman sapagkat meron ng pasya ang mga maestrado ng Korte Suprema. Alamin natin ang latest mula dyan sa Supreme Court grounds. Nariyan si Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, tuluyan ng ibinasura ng kataas-taasang hukuman ang motion o yung kahilingan ni Senador Bato de la Rosa na pagbigyan na magkaroon o mag-issue ang Korte Suprema ng temporary restraining order para atasan o pigilan ang mga otoridad na ipatupad ang inisyong arrest warrant ng International Criminal Court. Sa isang nagawang espesyal na anbang session ng Korte Suprema ngayong araw ay kanilang napagpasyan. 9 ang pumabor, 5 ang hindi pabor habang isa ang nag-abstain sa pag-deny o pagbasura sa kahilingan ni Senador de la Rosa na mag-issue ng temporary restraining order ang kataas-taasang hukuman. Ayon sa Korte Suprema ay tanging yung motion o yung kahilingang temporary restraining order lamang ang kanilang inaksyonan patungkol sa naturang motion o yung kahilingan ni Senador de la Rosa at hindi yung buong kabuang petisyon ng naturang kampo. Kapagkat Bombo Dennis, kung ating babalikan, ay yung petisyon ni Senador Bato de la Rosa kasamang ilan pa ay yung kumukwestiyon sa legalidad ng pag-aresto o pagpapadala kay former President Rodrigo Duterte tungo sa The Hague, Netherlands o International Criminal Court. Ngunit sa kasalukuyan, Bombo Dennis ay tuluyan na nga na ibinisura ng Korte Suprema sa matagal na paghihintay ang temporary restraining order prayer ni Senador Bato de la Rosa. Bombo Dennis. Okay, guys, kung maitanong Bombo Grant, sa mga oras ba na ito na isa publiko na yung mga pangalan na mga mahistrado na bumoto ng pabor, bumoto ng kontra, at sino yung nag-iisa na nag-abstain dito sa naturang desisyon? Bombo Grant? Bombo Dennis, sa ipinadalang informasyon ng Korte Suprema, partikular na opisina na pagsalita ito ay tanging yung pagbasura pa lamang sa kahilingang temporary restraining order ang kanilang ipinakita. Anila ilalabas yung buong resolusyon o yung kabuang impormasyon sa darating na ika-25 ng Mayo kung saan dito babanggitin ano yung mga dissenting opinions o yung mga mensahe, payag o yung naging resolusyon sa pagbasura nitong motion ni Senador de la Rosa. Sa kasalukuyan, ito ang impormasyon na ipinadala, nakuha ng Bombo Radio Philippines patungkol sa pagbasura ng motion ni Senador de la Rosa. Bombo Dennis. Okay, at this point, meron na bang
mga reactions from yung lawyer o anyone from the side of Senator Bato de la Rosa, lalo't nakuha na naman natin sila ng mga pahayag the past few days sa Bombo Grant. As of now, meron na ba silang inilabas ng mga initial na impormasyon o kaya ay reaction sapagkat partido sa kaso, mas nauna itong bigyan ng kopya ng anumang resolusyon lalo na kung silang nag-file ng petition na Bombo Grant. Kasalukuyang Bombo Dennis na matanggap ng Bombo Radio yung informasyon na nabasura na yung kahilingan ng Senador Bato de la Rosa. Agad nating ipinadala o kumuha ng mensahe sa kanyang kampo, partikular sa kanyang abogado na si Attorney Israelito Torion. At sa kasalukuyan at magpasangga ngayon, hinihintay natin yung kanilang komento o kasagutan sa naturang pagbasura ng katas sa hukuman sa kanilang motion, partikular sa kahilingan na mag-issue ang Korte Suprema ng temporary restraining order para pigilan ng mga otoridad na ipatupad ang inisyong arrest warrant ng International Tribunal. Bombo Dennis. Isa pang punto, Bombo Grant, kung mababatid ng ating mga kabombo at mga ka-Star Nation, ano nga ba yung nature ng inihain nitong si Attorney Israelito Torion? Kasi parang inihain ito nung mismong tinangkana na arestuhin si Senator De La Rosa, Bombo Grant, kung di ako nagkakamali, tama ba? Bombo Dennis, yung naturang motion o manifestasyon ni Senator De La Rosa ay patungkol sa kanyang pagkwestiyon sa legalidad ng naturang arrest warrant na ipapatupad dito sa ating bansa. Iginit kasi nila na dapat dumaan ito sa lokal na korte base sa nakasaad sa saligang batas. At dito din sa manifestasyon ni Senador De La Rosa ay kanyang hiniling na pigilan o atasan ng Korte Suprema na hindi mo na ipatupad ang naturang arrest warrant na in-issue at ipinadala ng International Criminal Court sa bansa. Ngunit sa ngayon, Bombo Dennis, malinaw na ibinasura ng Korte Suprema ang naturang kahilingan ng magbabatas. Okay, kumusta naman ang atmosphere dyan sa Supreme Court sapagkat ito ay isang special unbank session? Ito ba ay nagtackle din yung mga maestrado ng ibang paksa o particular lang dito sa usapin ng International Criminal Court warrant of arrest against Senator Bato de la Rosa ang kanilang naging paksa, Bombo Grant? Particular, Bobo Dennis, sa mga natalakay dito sa unbank session ay tanging impormasyon patungkol sa kahilingan ni Senador Bato de la Rosa ang kanila pa lamang na ipinapadala. Partikular sa katanungan kung merong ibang tinalakay sa naganap na unbank session, yun ay ating kukunin pang o kukumpirmahin sa tagapagsalita na si Attorney Camille Shumating, ang spokesperson ng Supreme Court. Ngunit dahil nga ito ay isang espesyal na unbank session, malamang sa malamang at inaasahan na patungkol ito sa naturang manifestasyon ni Senador De La Rosa. Bagamat kumaalala na din natin, Bombo Dennis, noong nakarang linggo ay naglabas ng resolusyon ng Korte Suprema na magkomento sa loob ng 72 oras sa mga respondents at maging ang panig ni kampo o ni Senador Bato de la Rosa upang talakayin yung naturang motion partikular sa arrest warrant ng International Tribunal. Bombo Dennis. Upon your recollection na Bombo Grant, mga ilang petition ba kasi yung nakahain dyan? I heard naghain itong kampo ni Senator De La Rosa at meron ding tumatayo sa kanya bilang abogado na si Attorney Jimmy Bondok at bali ilang petition ba yung kanilang idinulog dyan with regards to the International Criminal Court warrant of arrest and yung totality ng naturang kautusan galing sa International Tribunal. I heard isa sa mga ini-insist nila yung Philippine sovereignty and yung process from the local court. Sa ating pagkakaalala, mga ilan bang nakabinbin na mga kahilingan mula sa panig nito si Senator De La Rosa? Bombo Dennis, kung babalikan natin ay sunod-sunod yung paghahain nila ng motion o manifestasyon sa kataas-taasang hukuman. Para sa petisyon ay nakaangkla yung mga manifestasyon sa kaso ng International Criminal Court sa nauna nilang petisyon last year pa noong 2025 kung saan inihain nila yung pagka-question sa legalidad ng naturang pag-aresto na pinaniniwalaan at ginigit na kanilang kampo na illegal yung pagkakadakip o sa dating Pangulong Rodrigo Duterte tungo sa The Hague, Netherlands.
patungkol doon sa petition na yon ay sinundan nila ng mga manifestasyon dito sa Korte Suprema na siyang inihain nila kamakailan noong nakaraang linggo kasabay ng mga sunod-sunod na kaganapan partikular sa mataas sa kapulungan ng Kongreso o ang Senado. Doon babalikan natin yung mga urgent manifestation ng kanilang kampo at maging yung supervening events na kanilang idinulog din sa kataas-taas hukuman. Ngunit sa kabila ng mga ito, Bombo Dennis, ay ibinasura partikular pa lamang yung kahilingan ng temporary restraining order ni Senador Bato de la Rosa. Bombo Dennis. So lumalabas, Bombo Grant, na wala itong direktang epekto dun sa partikular na inihain naman ng kampo nitong si Kitty Duterte dati, na kumikwestiyon doon sa pagdadala sa kanyang ama sa dahig sa bahagi ng Netherlands. At ito ay, kagaya ng binabanggit mo, ay nakafocus lamang doon sa kahilingan na temporary restraining order sapagkat kinikilala din ng hukuman sa Pilipinas yung naturang inilabas na dokumento, Bombo Grant. So aside from Kitty Duterte, I understand yung pamilya Duterte mismo, may mga inihain din previously na kanilang mga petisyon. Tama ba, Bombo Grant? Yes, Bombo Dennis, yan yung nilinaw ngayon ng Korte Suprema sa kanilang inilabas na pahayag. Sapagkat nila ay yung pinagdesisyonan pa lang na unbank session ngayong araw ay particular dun sa prayer o interim relief ni Senador Bato de la Rosa. Ngunit patungkol doon sa mga naunang petisyon, kagaya ng mga petisyon ng magkakapatid na Duterte o kampo ng pamilya Duterte, ay hihintayin pa nila yung magiging resolusyon ng Korte Suprema. Ibig sabihin, Bombo Dennis, doon sa writ of habeas corpus at iba pang mga petisyon na nakabinbin sa Korte Suprema ay patuloy pa rin na hihintayin kung anong magiging desisyon, resolusyon ng kataas-taasang hukuman. Partikular pa rin yan sa kaso ng pag-question sa legalidad ng pag-aresto o pinaniniwalaan din ang kanilang kampo bilang pagdakip kay former President Rodrigo Roa Duterte. Bombo Dennis. Okay, finally, Bombo Grant, pakiulit lamang yung bilang ng boto na lumitaw dyan sa special unbanked session ng Supreme Court para dito sa petition for temporary restraining order ni Senator Bato de la Rosa. Lalo na para sa ating mga late tuners, yung kakabukas lamang ng kanilang mga radyo o kanilang mobile app. Please go ahead, Bombo Grant, bago tayo mag-end. Bombo Dennis, tinanunsyo nga ng kataas-taasang hukuman na ipinasura nito ang kahilingan temporary restraining order ni Senador Bato de la Rosa na hiling at layo na pigilan ng mga otoridad ay patupad ang arrest warrant mula sa International Criminal Court. Sa naganap na unbank session ng Korte Suprema ngayong araw, sa botong 9 ang pabor, 5 ang hindi, habang 1 abstain ay tuluyang ibinasura o denied ang naturang motion ng kampo ni Senador Bato de la Rosa. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat ka dyan. Nag-uulat live para sa Bombo Radio Philippines. Ito si Bombo Hilario para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron po tayong lalabing-4 na minuto bago sumapit ang 3:00 ng hapon. Sa puntong ito ng atin pong special coverage, tunguhin natin ang Senado kaugnay ng mga initial na reaksyon. Kaugnay ho ng mga development na yan mula sa Korte Suprema, tunguhin natin ang Senado. Nariyan si Bombo Jai Rahangayo. Bombo Jai, please come in. Yes, Bombo Dennis, iginigit niya suspended the Senate Secretary at Arms sa Mau Atlasca ng itong closed circuit television footage na inilabas ng Department of Interior and Local Government sa na inilabas sa press briefing sa Malacanang umano'y spliced o pinagdugtong-dugtong at piling bahagi lamang ng video ang ipinakita upang suportahan niya yung kanilang inilahad na negatibo. Narito, pakinggan natin yung naging bahagi na payag ni suspended Senate Sergeant at Arms Mau Atlasca. Everything is about impending impeachment, security preparation. I invited the security manager of GSIS. He was there. He didn't say anything about the NBI arrival here. Sir, it's all. Sir, minamaintain nyo ba na isang shot lang ang ginawa nyo, sir? Tatlo daw kasi. Sir. One shot lang, sir. Yes. We are preparing the complete videos. Kasi what they did, they spliced the videos and they just
They just selected the videos that will support their narrative. And I think it's not correct. What type of narrative, sir? What type of narrative are you saying? Sabi nila walang attack. But soon, we will own. Bigyan nyo kami ng konting panahon. Nung tinanong naman natin kung under attack ba ang Senado noong time na nagkaroon ng putukan, ay naging tugon ni Aplaska dito ay yes. And mamaya, Bombo Dennis, sa plenary session itong alas 3 ng hapon, inaasahan naman na si Senator Erwin Tulfo at iba pang mga senator na tatayo dito sa minorya at tatalakayin yung nangyaring putukan sa Senado kasi naalala natin at nakita naman natin sa ating coverage na yung during plenary session these past few days ay hindi na pag-usapan itong nangyaring shootout or shooting incident dito na nangyari sa Senado. And as of this moment, wala pa na mga pahayag na ibinigay ng ilang mga senator. Tahimik lamang kanina si Senator Amy Marcos. Natanong din natin kaugnay sa pahayag nito dahil sinabi ng Department of Interior and Local Government na the Senate was not under attack, pero naging tikom dito si Senator Amy Marcos. And as per Senator Loren Legarda naman, sinabi na the Office of the Sergeant at Arms ay ginagawa lang nila yung kanilang trabaho during the time na nagkaroon ng putukan. Kaugnay naman sa inilabas ng Supreme Court na dininay itong Senate yung plea ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa temporary restraining order, wala pang komento. Patuloy pa rin natin na kinukuha yung mga reaksyon ng mga senador at abangan natin maya-maya, Bombo Dennis, sa plenary session if bubuksan nila yung usapin nito kaugnay sa temporary restraining order, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat Bombo Jai, and standby sa mga kaganapan pa dyan sa mataas na kapulungan kung ano man ang mga changes na maaaring mangyari kung meron at mananatili naman kung sakasakali na walang gaanong movement. Update tayo maya-maya lamang, Bombo Jai, kapag nagsimula na itong sesyon dyan sa plenary hall ng Senado. From your end, Bombo Jai? Yes, live mula dito sa Senate of the Philippines. Ito si Bombo Jai Rahangayo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Oras natin mga kabombo, 50 minuto na makalipas ang alas 2 ng hapon, o ibig sabihin ay 10 minuto na lang, alas 3 na po ng hapon. At mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating mga stations at mga taga-subaybay, tagapakinig at tagapanood ng Bombo Radio Philippines, stay tuned sa mga posible pang mga development at mamaya ay hahatid pa rin namin ng mga update mula dyan sa Senado at sa magkabilang panig mula ho sa petitioner patungo naman doon sa mga kumukontra doon sa hangarin na TRO, Temporary Restraining Order, nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa. As of now, nakapagparating na ho tayo ng mensahe sa kampo nitong si Senator Bato, but hanggang sa mga sandali po na ito ay hinihintay pa natin yung tugon mula naman sa kanilang panig para ho marinig din natin kung ano ang kanilang next move, lalo't may mga hakbang na ang kataas-taasang hukuman sa kanilang naging kahilingan at ibinasura po yung petition for temporary restraining order sa bilang ng boto na 9 ang pabor at 5 ang tutol at meron namang isa na hindi naglabas ng kaniyang pagpabor o pagtutol doon sa kahilingan na temporary restraining order. Tutok lamang sa mga kaganapan sa ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. At yan pa rin ang latest mula dito sa Bombo News Center Makati. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Most trusted source of news and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Balik kita din sa kahapon lamang program. 52 minutes after 2 o'clock, balikan naman ang umpisahan naton. Nga gamay lang ang umpisahan ta kaina sa sulat tiningni sang Lambunaw. So Tita Regine, December 17, morning. It was second day kasimbang gabi.
So hope paagi sa online mass ma-perfect ko. Dapat kay December happy kita, apang sa sitwasyon ko hindi ako happy. Kaya nagapadulong na ang January 3, so 1 year ang ako nga pagkadisgrasya. 1 year na, pero hindi pagid tanto kapanaw, pero sige lang. Hinablos ko nga nag-atipan kanakon. Galing ang ana nga husband, stroke man, pero tana lang ga-attender ka ana kaugalingon. Ang ana tatay, stroke man, so amuday ginaulian na, kag paliguon, kun aga. Tapos, ako pa. Kay hindi ka sarang ana asawa, mag-asisiwa, kay mabugat. So mabudlay kag makapoy sa akon hinablos, patakas, padulhog, kag atipan ka mga disabled. So morning and night, kag bisan adlaw kung mag-isahanon ako dya sa balkon, ma-pray ko kung ano ako na madumduman nga i-please and pasalamat man sa aton nga Almighty God. I know that He is on my side. Kung waay o kulang amon allowance, ma-pray ako, hindi mabalaan, may grasya. So thankful si ako. I know very well that God is good all the time. Tawa ay kita ka Christmas party nga tingob, no? Pero sige lang, pray lang ta, mga KLP lovers, nga okay. Lang kita tanan. Halin sang una, bala Tita Regine, hindi ako gusto nga Paskwahan akong birthday. Basta lang. Meaning sa Paskwahan, handaan. Siguro nalainan man mga bata, nga baliwa ay, kay ti, may mga ubra na sanda. Sang buhi pa si Banahon, ana birthday, December 31. Ti akon, January 2, New Year kami gatipon. Tulad, patian ko, gaplano sanda ka mga umagad ko, daw January 4 ko no. Off ka nurse ko, dya nga duty sa Lambunaw. Kay anda nga bugto ang lalaki, tanan sanda, gasakay sa barko. Kagang isa sa Singapore, kagang isa, tuya nga daan tana sa Mindanao. So, lamlang ka dya, kundi sanda sa gwa, o dya sa balay, wala pa fix, so hindi ako kapang invite. Kaya medyo ginasekreto nanda, kaya hindi ako gusto kung matuman. So, I thank you gid, no? Sanda, makapaintensyon lang ako, pasalamat, gapadala lang ako sa umagad ko kung magsimba. Hindi gid tuod, kasarig ka pangabuhi. Kabuhi ta, hindi ta kamaan kung ano aton maabutan, bugana o mabudlay, happy o kalisod, okay ang health o sickly, sige lang, pangamuyo lang ta. I offer my own heart and body to our Almighty. Siya bala, ta naman nagtuga kanaton. So, hasta naman dya, love you all, I love you all, from Ningni. Sa Lambunaw. And PS, sorry gid to all the staff members of the station, especially sa imo, lipat kid ko mag-greet. Good day lang sa tanan, sa kabataan ko, mga amagad, in-laws, mga hinablos. Kag sa mga friends ko, ba comrades, gid ang tawag ya kay Susan Caspilio and family, Rexy Atadero and family, kanay Lola Amparingman, Lolo Dencio, Lolo Abraham, Nanay Flor of Santa Barbara, kag sa tanan, ngaway ko na lista, hindi ko kadumdum kay iban nga classmates, basta sa tanan-tanan. So it's time again to say bye-bye, Ningne, sa Lambunaw. Ningne, thank you gid, buka throwback gid gali no, sa story mo sa amon subong December pa. Doon di ta na mapasunod-sunod gid ang imong mga kasaysayan, but anyway, sige lang basta ginapang basa ta ang mga istorya ginapang padala ninyo diri sa KLP. And to those na may ara man nga mga stories, pwede gid nga ma-email ang mga kasaysayan ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung mas luyag nyo nga sulaton lang ang inyong kasaysayan, kamuton, pwede gid na. So take time to write down your stories and then padala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung malapit man lang kamo diri sa istasyon sa Bombo, kung may ara kamo nga
errands or may balaklon ka mo sa syudad, pwede mahapitan diri sa may Mapa Street. Salamat gid mga kabombo. Magasunod na ang mga dramas every afternoon tuyang Ermitanya Provincial Jail kag Dear Diary. And of course, ginaangan-angan taman ang pagpanumbalik sang Bombo News Center. Oras naton, it's a minute before 3 o'clock. Nagpasalamat gid ako sa inyo tanan for the time that you spend, and especially ang mga letters ninyo that you're sharing with us diri sa kahapon lamang program. Thanks for the time you're spending with me. See you again tomorrow. Maraming salamat. Sa gihapon, ininyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.